Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, sa mga debotong narito sa Manawag, sa mga dumayo mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at sa lahat na nakiisa sa pagdiriwang na ito. Ako po, si JC Libiran. At ako naman po, si Thelma Maranya. Ngayong araw ay ating nasasaksihan ang isang natatangi at makasaysayang pagdiriwang, ang ika-100 taon ng canonical coronation of Our Lady of the Rosary of Manawag. 100 taon ng biyaya at himala. At walang sawang paglapit ng mga deboto sa ina ng Santo Rosario. Ayan, makikita po natin sa ating screen, kakatapos lamang po nilang magdasal ng Santo Rosario. Inang or birheng tinawag, birhen ng Manawag na tumugon at nagtiwala. At ngayon naman, tinatawag tayo na tayo rin bilang mga deboto ay magtiwala. Kaninang umaga ay nasaksihan natin ang muling pagsasabuhay ng koronasyon ng mahal na birhen ng Manawag bilang bahagi ng pagdiriwang ng kanyang sentenaryong koronasyon. Balikan natin ang ilan sa mga pinakamahalagang sandali kaninang umaga. Sa gitna ng isang makasasayang pagdiriwang ng pananampalataya at debosyon, ginunita kaninang umaga ang Eucharistic celebration for the Centennial Canonical Coronation of Our Lady of the Rosary of Manawag. Pinangunahan ang banal na pagdiriwang ni Most Reverend Charles John Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines. Katuwang niya sa pagdiriwang sina Reverend Father Filimon I. de la Cruz Jr. ng Order of Preachers, ang Prior Provincial of the Dominican Province of the Philippines. Kasama din sina Most Reverend Socrates B. Villegas, Arsobispo ng Lingayen, Dagupan, at His Eminence Jose Cardinal Advincula, Arsobispo ng Manila, at ang mga pari at obispong nakiisa sa makasaysayang okasyon na ito. At ang pinakatampok na bahagi ng pagdiriwang ay ang muling pagsasabuhay sa pagdiriwang ng makasaysayang koronasyon noong 1926, matapos bigkasin ang rescript ni Pope Pius XI na siyang nagbigay pahintulot sa canonical coronation sa imahe ng Birhen ng Manawag. Formal nang isinagawa ang paglalagay ng korona sa Batang Jesus ni Cardinal Advincula, katuwang sina Reverend Father de la Cruz. Ang pagkorona sa mahal na Birhen ng Manawag na isinagawa ng Apostolic Nuncio sa tulong ni Bishop Villegas, at naging saksi rito ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Sunod naman ang maringal na paglalagay ng oryol sa mahal na Birhen ni Very Reverend Father Felix Legazpi III ng Order of Preachers, katuwang si Bishop Garcera, at bilang saksi nakiisa ang Municipal Mayor ng Manawag na si Honorable Jeremy Ajerico Rosario. Bilang bahagi rin ng pagdiriwang, isinagawa ang Rite of Usdongan Moy Balay Ina, kung saan ang Apostolic Nuncio kasama ang Arsobispo ng Lingayen, Dagupan, at ang Rektor ng Minor Basilica ay nakaisa sa pagdungaw ng mahal na Birhen sa kanyang mga deboto sa patio ng simbahan. Sa pagdiriwang na ito, muling pinatunayan na ang Birhen ng Manawag ay hindi lamang isang larawang pinararangalan, kundi isang inang laging matatawagan, nakikinig at umaakay. Sa loob ng 100 taon na kanyang koronasyon, natili siyang buhay na tanda ng pag-asa, pananalig at pag-ibig ng Diyos para sa kanyang bayan. Siya ang birheng tinawag at buong puso siyang tumugon. Hindi lang isang beses, hindi lang sa simula, kundi sa lahat ng sandali ng kanyang buhay. Our Lady of the Rosary of Manawag, birheng tumatawag, tinawag at nananawagan, inang lagi naming
matatawagan. Ipanalangin mo kami. Amen. Kitang-kita nga naman kung gaano kalalim ang debosyon ng mga Pilipino sa mahal na Birhen ng Manawag. Nakikita po natin sa ating screen, andyan po ang mga kaparian, ang mga deboto. Nako, talaga namang ang init ng pagtanggap ng Manawag sa mga deboto ng Our Lady of Manawag. Ang debosyong ito ay patuloy na lumalago sa ating mga lola at lolo hanggang sa mga kabataan na ngayon ay nakikibahagi na rin sa tradisyong ito. At isa sa mga tampok sa ating Centennial Celebration ay ang natatanging korona at kasuotan ng mahal na Birhen na espesyal na ginawa para sa araw na ito. Ngayon naman, excited ako, JC. Yes! Ating kilalanin ang mga kamay na nasa likod ng maringal na imahe ng ating ina. Kasama natin ngayon ang mga artist na nagdisenyo ng mga ito. Sila Noli Manalang at Roel Dionisio. Maraming salamat sa inyong pag-unlak. Nakasama namin kayo ngayon sa araw na ito. Happy Fiesta! Yes. Sa amin po. JC, sabi nila pagod na pagod pero hindi Hindi naman halata. Salamat sa mga makeup artist sa labas. At sulit na sulit ang pagod dahil talagang sobrang ganda ng ating mahal na ina. Maraming salamat. Ayan. Salamat po. Kaya simulan natin ito. We want to ask some questions na maaari makapagbigay rin ng kumbaga background, idea, and at the same time, kwento natin behind the scenes ng mga naging likha ninyo, no? Kasi sa totoo lang, JC, kapag naiintindihan mo yung mga detalye, lalo mong ma-appreciate, hindi ba? Yes. So, ang unang tanong natin, maaari ninyo bang ibahagi kung paano nagsimula ang konsepto ng disenyo ng corona para sa Centennial Celebration? Nagsimula ang konsepto para sa disenyo ng corona mula sa picture na pinakita ni Rektor. Na yung kanyang gamit noong 1926. Wow. Nung unang-unang nakoronahan siya. Yeah, so from doon, kasi dahil nawawala na yung original na corona niya, at medyo malabo yung picture na naibigay sa amin. So from there, pinag-aralan namin mabuti yung detalye kung paano at least makopya faithfully makopya yung design na ginamit noong 1926. Actually, yung para sa akin, yung hindi nagsisimula sa konsepto yung simula ng paggawa sa regalya, kundi sa pangunawa sa debosyon. Kung paano nagsimula ang debosyon sa Our Lady of the Rosary of Manawag. Kung ano sa mga deboto niya, ano ang tingin ng mga deboto sa mahal na Birhen. Kaya ang pinaka-focal point namin dito, yung pinaka-focal point ng damit, ginawa namin yung pinaka-visual narrative nung himala, nung tinawag ng mahal na ina nung sa unang kasaysayan yung Yes. Noong during the 1926. operation, yes. Alam mo, meron tayong larawan dito po sa likod ng ating stage. Andyan po, black and white, pero talaga namang espesyal. Idadagdag ko lang, kaninang umaga, binasa din ang prayer or request for coronation, canonical coronation ng ating mahal na Birhen in Latin. Kaya nga, Wow. sabi nga natin, talagang binalikan lahat. Yes. Para naman, tayong mga nandito ngayon sa present, no? Makikita natin ang kahulugan ng bagay-bagay. So, ano po yung mga simbolo o detalye na iniligay ninyo upang makita ang isang taon ng debosyon at ano-ano po ang kahulugan ng mga materyales na ito? Ayan. Okay, bali yung sa tela niya at sa technique ng pagtahi, makikita natin na para siyang hinabi. Gaya rin ng 100 taon, ito ay 100 taong hinabi na kasaysayan.
debosyon, at mga panalangin dininig ng mahal na ina. Kaya yun ang pinaka-sinisimbolize nitong aming nung tela mismo at nung paraan ng pagtatahe. Saka kung makikita nyo rin yung sinasabi ko kaninang focal point, yung baling puno sa gitna ng damit at yung simbolo ni Mama Mary na Ave Maria na initial, kumbaga siya yung kinoconnect ng heaven sa mga faithful. Yes. Kaya parang pag ang disenyo, nagiging siyang visual theology na din. Wow. So hindi lang basta disenyo, pero meron talagang malalim na kahulugan. Meron siyang narrative na Tama. na May kwento. naibabahagi, kumbaga. Oo. Kasi hindi lang dapat na ang damit ay dekorasyon lamang. Yes. Kundi parang ito rin ay proseso ng katisismo para maituro din yung dapat na maibahagi sa mga, lalo sa mga kabataan. Ganda nun. Noli Ayan. Ruel, alam mo, napakahalaga ng mga sinabi nyo. Kasi paglipas ng maraming taon, babalikan yan at probably itong video na to panonoorin at hahanapin kung anong kahulugan. Kaya nga po, nare-record natin ang mga simbolong ito para po lalong malalim ang ating pag-intindi sa mga bagay-bagay. Tama. At makita natin na talagang when we look back, talagang puno ng pasasalamat at pananampalataya. Ito, I want to ask this question. Habang binubuo nyo naman ito, at sa inyong paglilikha, meron bang naging personal kayong karanasan o panalangin sa inyong mahal na ina, no? Sa ating mahal na ina? Ang nagiging ano lang naman, bilang sa amin, sa akin, naging personal namin panalangin maging maganda ang kalabasan nung ginagawa naming damit at corona para sa kanya. Yun lang, I mean, yun lang ang maibigay sa amin is masaya na kami na lumabas na maganda siya doon sa ginagawa naming damit para sa kanya. Ako naman, on a more sentimental note, Mm. parang ito yung parang epitome ng tinawag kami mula sa lalawigan ng Bulacan. Hindi kami taga rito eh. Kaya Hindi nyo alam, taga Bulacan din po kaming dalawa. Ayan, Bulacan represent. Oo, kaya parang ito talaga yung parang culmination. Parang hindi namin siya in-apply or hindi kami talagang nag-attempt para dito. Pero parang bigay na rin ng langit na sige kayo ang gagawa ng centennial na regalia. Parang ito talaga yung parang tinawag ka rin mula sa aming tahimik na pamumuhay sa Bulacan. Kasi isa akong painter. Oh. Isa akong painter pero napunta kami sa kumbaga parang ito yung parang side job. Oo. Yes. Pero actually, maibahagi ko lang. madagdag ko lang, every time napapatawag kami dito, lagi meron kaming joke lang na laging may sign na pag umulan sa T-Flex, ibig sabihin may blessing na darating sa amin or kami yung gagawa ng damit niya. Ayun. Tapos Hindi namin alam kung sino siya pagka Talaga? tatawagan kami ni Rector, pupunta kami dito, tapos umuulan, kako, gagawa tayo ng damit kaya tayo pinatawag. Pero masingit ko lang. Mm. Blessing ang ulan pero sa pagkakataon na to, panalangin namin na wag umulan kasi parang meron yata tradition dito sa Manawag na kapag umulan, hindi gusto nang birhen yung damit. Kaya please, hindi yun ang wish namin Ayan. today. Nakakatuwa, no? Yes. Kasi ang kwento nyo sa amin, 8 taon na ninyo ito. Walong damit. Actually, Oh. di ba, dalawang beses sa isang taon nagbibigay sa ating mahal na ina. Isa sa summer fiesta, isa naman sa Rosary Fiesta siya sa October. Nagsimula to nung pandemic year noong 2020 and then through God's grace nagpatuloy siya. Yes. At ngayon nga yung culmination sa pagbuo nitong centenary investment na napakahalaga para sa akin dahil pakiramdam ko talagang ito hindi namin masasaksihan sa susunod na 100 taon. 100 Tama taon. naman. Yun yung kahalagahan nitong paggawa ng centennial investment na to. Parang sabi ko nga kay Father noon, sabi ko, pwede na kayo magretiro after this. Pero sabi niya, wag na. Pag naman, bata pa kayo. Marami pa tayong gagawin. Tama. Talagang makasaysayan Ibahagi ko at talagang ayan, napakaganda ng mga pagbabahagi. Noli, Ruel, bahagi na kayo ng kwento. Kaya, Actually, nako, kahit na ano pang mangyari, nandyan na ang ating kwento. Kanina, nabanggit ninyo yung mga tradisyong ginagawa ng inyong bordadera na kung saan meron silang sinisingit. Nadasal. Pwede bang Ayan. konting kwento tungkol doon? Kung mapapansin nyo, yung mga burdang makakapal, Yung medyo nakaumbok, nakaumbok, sa Tagalog ang tawag doon nakaumbok, Oo. no? Nakaumbok. sinisingitan nila yun ng mga prayers nila. Oo, Wow. diba? At merong mga natupad
At gaya, Mm. gaya rin nung naibahagi ko, maisingit ko lang to kahapon, bumabalik tayo sa Manawag, hindi lang because answered yung mga prayers natin. Siguro minsan, kailangan din natin mag-follow up. Kasi on the personal note, Tama. nung pinag-pray ko, kasi sumasali ako sa mga painting competition eh. Nung pinalangin ko noong 2023 na manalo ako sa painting competition sa Italy, hindi ako nanalo. Pero, siguro regalo rin sa akin na manabire na may visa ka. Makikita mo ang kagandahan ng Yes. Italia. Oo. At naiuwi namin yung inspirasyon, gaya nitong huli, naiuwi namin yung inspirasyon sa Spanya, na i-apply namin sa kanyang regalia. Doon po sa ang ating pong nakapatong po ang Maria doon sa kanyang Sa karwahe. Karwahe po ang tawag Sa doon, karosa. ano? Karosa. Karosa. Kayo po ang nagpainting nung mga nandun sa paligid na yon. Ako yung nag-painting nung mga misteryo ng Rosario. Misteryo ng Kumbaga, Rosario. Pati yung narrative din nung kasi Rosario, para sa ating mahal na ina ng Manawag na ina ng Santo Rosario, kaya naisipan namin na ang disenyo ng pinakasayal at Yes. sayal ng karosa niya, Tama. talagang attributes din ng ating Tama. mahal na ina. Ate Telma, ito siguro yung isang tanong na, ang dami natin pwedeng itanong sa kanila. But eto, may iba pa po ba kayong project sa simbahan pagkatapos nito? Yung October investment niya, Ayan. kami ang gagawa for this year. At the same time, kayo din po, yung mga pribadong tao, nire-request din kayong gumawa ng mga damit ng kanilang mga imahe. Yes. Oh. Kaya napakahusay po at talagang isang pagkapatunay na talagang ang mga sining, ang mga likha na ito ay hindi lamang para sa mga mamamayan, pero ito rin ay inialay natin sa ating mahal na Birheng. At paalala sa atin na talagang gamitin natin ang ating talento para sa kabutihan. Ayan. Isa pa po, gusto Ayan. ko lang pong Ma'am Telma. mag-request sa ating mga deboto, kung maaari lang po, tingnan po ninyo ang mga detalyeng nabanggit ng ating mga artists. Kasi talaga pong pinaghirapan, pinag-isipan, sabi nga, meron pong Yes. kwento dyan. Tingnan po natin para po natin lalong ma-appreciate. Yes, nako, salamat partner. Maraming salamat sa inyong sining at dedikasyon, Noli at Ruel. Tunay na makikita sa korona at kasuotan ng mahal na Birhen, hindi lamang ang galing ng mga disenyo ninyo, kundi ang lalim ng pananampalataya ng mga deboto. At kung art ay isang paraan ng pagpupugay, ang debosyon naman ay walang pinipiling katayuan o propesyon. Kaya naman silipin natin ang mga pamilyar na mukha na tulad natin ay nagpapakumbaba rin sa paanan ng ating Birhen. Panoorin natin ang ulat ng ating special correspondent mula sa Radyo Veritas. Mga kapanalig sa gitna ng ingay at bilis na modernong panahon, may mga kwentong nananatiling tahimik ngunit matatag. Mga kwento ng pananampalataya at debosyon. Dalawang kilalang personalidad sa industriya ng telebisyon at pelikula ang nagbahagi ng kanilang kwento kung gaano nga ba kalalim ang kanilang ugnayan sa mahal na Birhen ng Manawag. Para kay TV at film director na si Dewey Ignacio, ang debosyon sa mahal na ina ay nagsimula pa noong siya'y 7 taong gulang bilang sakristan, choir member at lingkod ng simbahan sa Santa Ana, Maynila. 7 years old, nagsiserve na ako sa church. Ako ay taga Santa Ana, Manila. So, sa Santa Ana kasi old, yung Franciscan Church, di ba? So, lumaki ako sa Our Lady of the Abandoned. So, kinalakihan ko si Mama Mary. So, meron kami mga Marian processions, meron kami every Saturday, yung Holy Rosary. Tapos doon ako natuto na nagro-rosary ako everyday. Sa paglipas ng panahon, dala-dala niya ang pananalig na ito, hindi lamang sa personal na buhay, kundi maging sa kanyang propesyon kung saan tinudungan siya ng mahal na Birhen. Siyempre yung mundo namin sa television and sa film, ibang klase. Magulo, maintriga, pero doon sa success na nakukuha ko after nung from 7 years old ako na nag-serve ako kay Mama Mary, parang ito yung prize na nakuha ko from Mama Mary na naging successful ako. Kaya bilang pasasalamat,
patuloy siyang naglilingkod, kabilang ng pagdidirect ng religious program at paggamit ng social media upang hikayatin ang iba, lalo na sa pagdarasal ng Santo Rosario. Ngunit aminado si Ignacio na isang malaking hamon ang pagpapalaganap ng debosyon sa bagong henerasyon. Pinakamagandang gawin ay kukulitin mo ang new generation. Kasi talagang kokonti na lang ang nagdadasal ng rosary. So, kailangan ng debosyon, kailangan talaga concentration pagka nagdadasal ka. So, social media, kulitin mo sila, pray the rosary every day, ipaliwanag mo sa kanila. Para sa kanya, ang mahal na Birhen ng Manawag ay higit pa sa isang simbolo sapagkat isa siyang ina na nararamdaman sa bawat panalangin. Mother, talagang siya yung ina na kahit na hindi mo siya nakikita pero nararamdaman mo. Samantala para naman sa King of Talk na si Boy Abunda, ang debosyon sa mahal na Birhen ng Manawag ay bahagi ng kanyang core story. Noong may sakit talaga ang malubhang aking ina. Isa yun sa mga takbuhan ko, yung Our Lady of Manawag. So, it has become so special in my life. Core story ko yun eh. Magpahanggang sa ngayon. Sa bawat tagumpay at pagsubok, ibinahagi ni Abunda na ang mahal na ina ang nagsisilbing gabay sa kanyang buhay. So, compass. Sa mga pagkakataon halimbawa na hindi ako sigurado, sa mga pagkakataon na sa palagay ko hindi tama ang gagawin ko, sa mga pagkakataon na nagawa ko na ang hindi magagandang mga choices. Ang naalala ko yung pagmamahal, humility, surrender ng Mama Mary sa kagustuhan ng Panginoong Diyos. Lahat ng kwento niya na pwede kong maalala ay pinupuntahan ko. I go through reflection on how she was as a mother to the Lord Jesus at sa napakarami pang pagkakataon. So she has become a lodestar. Hindi man niya ipilit ang kanyang paniniwala sa iba, pinipili ni Abunda na isabuhay ito. I don't impose my faith on others. I don't impose my devotion on others. I live it. Sa katahimikan ng simbahan, doon niya nakakausap ang ina sa mga sandaling hindi na kayang ipaliwanag ang buhay. Marami akong pagkakataon sa buhay na pag hindi ko na mahawakan, hindi ko maipaliwanag, hindi ko na kaya. Ayoko na mag-isip. I surrender. I pray to God and I pray for the intercession of the Virgin Mother. Naiiyak na ho ako. Oo. Ang nanay ko po, talaga. But I'll share with you this story. Pag ipinapasok ko sa Lady of Manawag, kinakarga namin kasi hindi na nga makakita. Yung nawalan siya ng eyesight, kinakarga ho namin. Hindi lamang sa Manawag, sa ibang simbahan, but specifically in Manawag. Because she wanted us to offer her pain to her. Pinagaling niya ang nanay. I've never spoken about this publicly. Para sa dalawang personalidad, iisa ang mensahe ng mahal na Birhen ng Manawag. We will always have a mother who will take good care of us. Hindi kanya pababayaan. Pinapakinggan niya tayo, nakikita niya tayo, inaantay lang niya na maging sincere, na maging totoo yung ating panalangin sa kanya. Ang pananalig ay hindi lamang dasal, kundi isang pamumuhay. Maingay man ang ating paligid, ngunit nananatiling malinaw ang paalala sa bawat isa na sa bawat panalangin, may isang ina ang handang makinig, gumabay at patuloy na nagmamahal sa atin. Para sa centennial anniversary ng canonical coronation ng Our Lady of Manawag, ako ang inyong kapanalig Norman Diquia, sumainyo ang katotohanan. At balik po sa inyo dyan sa studio. Maraming salamat, Norman. Naku, meron din palang magandang kwento si Meron. Tito Boy at si Direk Direct Louie Louie Ignacio. tungkol sa kanilang pagiging deboto ng Our Lady of Manawag. At makikita natin, no, Ate Telma, na yung personal nilang karanasan, kanilang pananampalataya,
no, na talagang very much connected pagdating sa mahal na Inang Birhen? Sa bawat kahilingan na kanilang itinaas sa mahal na birhen, kasama talaga yung pilgrimage eh. They have to travel from Manila to Manawag. At yung travel na yon, yung journey na yon ay bahagi ng pilgrimage. Kasama yon sa pagbabalik sa puso mo at pagsasabi na, Lord, kaya ko to, at nagkakaroon ka rin ng pagkakataon to contemplate, pag-isipan. Mukhang dapat mag-antay pa ako sa prayer na to. Yun talaga, Tito Boy. Direk Idol Louie. talaga at Direk Louie. Salamat po sa inyo. At siguradong marami pang mga deboto na nagsasalamin din ng kanilang paglalakbay at paglalarawan, no, ng kanilang pananampalataya at mas lalong pagpapalakas ng pananalig sa Panginoon, lalo na ngayong panahon ng krisis. Tama. So siguro dalawa lang yung ating na-feature ngayon, but I'm sure napakarami pa pong mga kilalang tao na kasama natin na meron din at deboto din ng Our Lady of Manawag. Kaya, ayan, no? Maraming salamat. Paalala talaga sa atin ito, no? Totoo yan, ayan. Yung kanilang mga pagbabahagi sa atin. Ang bawat kwentong narinig natin ay patunay na ang debosyon sa Our Lady of the Rosary of Manawag ay walang pinipiling estado sa buhay. Pero alam niyo po ba, hindi pa dito nagtatapos ang ating pagdiriwang ngayong araw. Mamaya, masasaksihan natin ang ilan pang mahalagang bahagi ng selebrasyon. Heto ang mga dapat ninyong abangan sa susunod na mga oras. Ayan po, matapos ang ating programa, matutunghayan natin ang Pontifical Mass na pangungunahan ni Most Reverend Socrates Soc Villegas, OPDD, Archbishop ng Lingayen, Dagupan. Pagkatapos nito ay gaganapin ang inaabangang prosesyon. At magtatapos ang banal na pagdiriwang sa enthronement ng mahal na Birhen ng Manawag sa kanyang tahanan. Manatili lamang kayong nakatutok dahil patuloy nating sasaksihan ang kasaysayan ng debosyon. Mula sa Minor Basilica of Our Lady of Manawag, kami po sina JC At Telma, na nagsasabing, Viva Inang Maria! Viva Apo Baket! Beloved brothers and sisters in Christ, on this grace-filled day, we gather as pilgrims of faith in this blessed shrine of Manawag, remembering with gratitude how God, in His loving providence, chose this place to manifest His saving nearness through the maternal presence of the Blessed Virgin Mary. In the quiet simplicity of the fields, a humble farmer once heard a voice calling him. Lifting his eyes, he beheld the Mother of God holding her son Jesus. From that intimate encounter between heaven and earth, a small community became a sanctuary of grace. Countless pilgrims have journeyed here, entrusting their sorrows and hopes to Apo Baket, confident in her powerful intercession and maternal care. In 1926, during the pontificate of Pope Pius XI, the sacred image of Our Lady of the Rosary of Manawag was solemnly crowned. That canonical coronation was not merely an external honor, but an ecclesial recognition of the deep and living faith of the Filipino people, a faith nourished by the Rosary, sustained by the Eucharist, and expressed in steadfast devotion through generations. Today, as we celebrate this Eucharist,
the source and summit of the Christian life, Christ gathers us into one body, speaks to us in His Word, and offers Himself to the Father for our salvation. In honoring Mary, we cherish the sacred heritage handed down to us through generations, and we renew our commitment to live the faith that has made Manaoag a home of prayer, healing, and hope. The Eucharistic celebration will be presided over by His Excellency, Most Reverend Socrates B. Villegas, OPTD, Archbishop of Lingayen Dagupan, together with our bishops, clergy, religious, and lay faithful, one pilgrim church united in thanksgiving and praise, united with Our Lady of the Rosary of Manaoag, who calls us her children and accompanies us on our pilgrimage of faith. Let us now lift our hearts to the one and triune God, who has done great things for her and for us. Please all stand. Ay
of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. We come together to thank the Lord for the gift of His voice, the gift of voice that has been given to us. Voice is mysterious. It can bring life, it can console, but it can also hurt, it can also kill. Let us thank God for the voice of Manawag, the voice of the mother who calls. Let us open our hearts totally to that voice. Let us beg the Lord to forgive us for the times when we played deaf, for the times when we played insensitive to the pleading of that whisper coming from a mother's heart. Let us beg the Lord for pardon and strength. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, help us to hear His voice, and lead us to life everlasting. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. O Kristo, Kristo, kaawaan mo kami. Glory to God in the highest.
God, who made the mother of your Son to be our mother and our Queen, graciously grant that, sustained by her intercession, we may attain in the heavenly kingdom the glory promised to your children. To our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Please be seated. A reading from the book of the prophet Zechariah. The Lord says, "Rejoice heartily, O daughter Zion. Shout for joy, O daughter Jerusalem. See, your king shall come to you. A just Savior is he. Meek in riding on an ass, on a colt, the foal of an ass. He shall banish the chariot from Ephraim, and the horse from Jerusalem. The warrior's bow shall be banished, and he shall proclaim peace to the nations. His dominion shall be from sea to sea, and from the river to the ends of the earth." The word of the Lord. Thanks be to God. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. For he has looked with favor upon his lowly servant. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. From this day, all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has mercy on those who fear him. In every generation
has shown the strength of his arm. He has scattered the proud in their conceit. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has cast down the mighty from their thrones, and has lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has come to the help of his servant Israel, for he remembered his promise of mercy. The promise he made to our fathers, to Abraham and his children forever. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, Christ has been raised from the dead, the first fruits of those who have fallen asleep. For since death came through a human being, the resurrection of the dead came also through a human being. For just as in Adam all die, so too in Christ shall all be brought to life, but each one in proper order. Christ, the first fruits, then at his coming, those who belong to Christ. Then comes the end, when he hands over the kingdom to his God and Father, when he has destroyed every sovereignty and every authority and power. For Christ must reign until he has put all his enemies under his feet. The last enemy to be destroyed is death.
The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. The angel Gabriel was sent from God to a town of Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man named Joseph of the house of David. And the virgin's name was Mary. And coming to her, he said, Hail, full of grace, the Lord is with you. But she was greatly troubled at what was said, and pondered what sort of greeting this might be. Then the angel said to her, Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. He will be great and will be called Son of the Most High. And the Lord God will give him the throne of David his father, and he will rule over the house of Jacob forever. And of his kingdom there will be no end. But Mary said to the angel, How can this be, since I have no relations with a man? Then the angel said to her in reply, The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore the child to be born will be called Holy, the Son of God. And behold, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is the 6th month for her who was called barren. For nothing will be impossible for God. Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done to me according to your word.
Then the angel departed from her. The Gospel of the Lord. Please remain standing. Please be seated. Our prior provincial, the prior of Manawag, our vicar foreign, the reverend fathers, mga minamahal kong kapatid kay Kristo, alam ko naririnig po ninyo ako, lalo na yung mga kapatid natin na nasa labas ng simbahan, na nakabilad sa init ng araw, subalit taimtim na nadadasal sa mga sandaling ito. Maraming salamat po sa inyong sakripisyo. Hindi po kayo kapatid sa labas. Tayo po ay pantay-pantay na kapatid. Dangan lamang ay masikip yung simbahan, pero tinitiyak ko po sa inyo, hindi po masikip ang puso ng ina para papasukin tayong lahat. At alam po ng mahal na Birhen, ang sakripisyo ninyo kahit kayo ay nasa labas ng basilika. Ang ebanghelyo po ay tinatawag na pagbati ng anghel sa mahal na Birhen. Ito po ang first joyful mystery. Paminsan-minsan, ito po ay tinatawag na pagkakatawang tao ng Diyos. Ang salita ay nagkatawang tao. Bago ang ebanghelyong ito, ano po ang katayuan? Sabi po sa ebanghelyo ni San Juan, sa simula ay ang salita. Ang salita ay kapiling ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ibig sabihin po, nauna ang salita kaysa sa boses. Nauna ang salita kaysa sa tinig. Sapagkat bago pa nagsimula ang lahat, naroon na ang salita. Subalit sa matinding pagnanasa ng salita, na siya ay tunay na marinig ng mga taong katulad natin, ginamit niya ang boses ng anghel upang sabihin sa mahal na Birhen, siya ay bukod na pinagpala. At nang pumayag ang Birhen sa paanyaya ng anghel, ay nagkatawang tao ang anak ng Diyos sa kanyang sinapupunan. At dahil tinanggap ng Birhen ang salita sa kanyang sinapupunan, nagkaroon ng tinig ang salita. Ang unang tinig ay galing sa anghel, subalit siya ay naglaho. Ang tinig ni Jesus na nangaral ng mabuting balita ng pagmamahal ng Ama ay nakuha niya sa katawan ng mahal na Birhen. Narinig ng Birhen ang salita, subalit bagamat nakarinig siya ng tinig, ay hindi niya maintindihan. Kaya nga sinabi niya, how can this be? I cannot understand this. Ibig sabihin po, narinig ng kanyang tainga, subalit hindi maintindihan ng kanyang isip. At nang dumating yung pagkakataong hindi niya talaga maintindihan, ang ginawa na lamang ng Birhen ay pinababa sa kanyang puso ang kanyang narinig. At sa puso, naintindihan niya ang ibig sabihin ng anghel. Kaya nagbukas siya ng kanyang bibig at sinabi, I am the handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word. Ang tinig ay hindi palaging naiintindihan
ng tenga. Ang tinig ay hindi palaging naintindihan ng isip, sapagkat ang tinig, ang salita, ay maaari lamang maintindihan sa pamamagitan ng puso. Di ba? Itinuro sa atin sa high school literature, and I paraphrase, the essential things are invisible to the eye. The essential things are also inaudible to the ears. It is only with the heart that we can see rightly. It is also with the heart that we can hear rightly. And the Virgin Mary heard rightly, not because she understood, but because she allowed her heart to listen. And then she pondered all of these in her heart, even if the mind could not understand, even if logic cannot be accomplished. There was reason to believe because the heart has dictated upon her, believe. Ito po ang ating buhay. Maraming mangyayari sa ating buhay na hindi natin maintindihan dahil sa ating kakulangan, kakitiran ng ating isip. Subalit, kung bubuksan lang natin ang ating puso, maraming mga hindi maintindihan sa isip, maraming mga illogical, maraming mga impractical, maraming mga unreasonable, maraming mga impossible, ang maiintindihan natin sapagkat sa pamamagitan lamang ng puso, tunay tayong makakaunawa. Subalit hindi palaging ganon. Salamat na lamang kung meron tayong naririnig na salita. Salamat na lamang kung meron kang naririnig man lang bulong. Salamat na lamang kung walang bulong, walang naririnig, ay meron palang dampi ng hangin na magpaparamdam sa iyo, naririto ako. Subalit, hindi po yon ang nangyari sa buhay ng Birhen. Narinig po ba ninyo ang huling salita? Pagkabigay na pagkabigay ng Birhen, I am the handmaid of the Lord. Hindi man lang nag-thank you yung anghel. Hindi naman sinabing very good. Hindi man lang nagsabing may awa ang Diyos. What did the gospel say? After she gave her yes, no affirmation, no gratitude, the angel departed from her. Anong klase naman to? Binigay mo yung sarili mo, di mo naiintindihan, and the angel departed from her. Nung pagbantaan ni Herodes, was the angel there? Nung pagbantaan na patayin, nandun ba at nagsalita sa Birhen? Wala na. Hindi na nagpakita ulit yung anghel sa mahal na Birhen. Nung hindi niya maintindihan yung daan ng krus, hindi na nagpakita ang anghel. Wala nang narinig. Mabuti na lamang kung may narinig at naintindihan, hindi ng isip kundi ng puso. Pero wala nang narinig, wala nang salita, wala nang tinig. Paano gagawin ko ngayon? At hindi ba ito ang ating ding pinagdadaanan, madalas kaysa hindi, na pagkatapos nating magdasal, pagkatapos nating tumanggap ng pagbabasbas, pagkatapos nating ibigay ang ating sarili buong buo sa Birhen at sa kanyang anak, darating at darating yung pagkakataong hirap na hirap ka ng labanan ng tukso. Sabi mo sa Diyos, tulungan niyo naman po ako, hinang-hina na ako. Pero tulungan ka man lang bumangon, magpakita sa iyo ang anghel, bulungan ka na kaya mo yan, ay wala kang naririnig. O sa kirot ng buhay, o sa pagtataksil ng kaibigan, o sa pagsisinungaling ng asawa, o sa pagtatakwil ng sarili mong magulang, o sa pagwawaldas ng anak mo, pwede nating sabihin, Panginoon, ano po ang gagawin ko? Subalit, di ba naranasan na nating lahat, wala tayong narinig at hindi nagparamdam, kahit man lang haplos na malamig,
Kahit man lang simoy ng hangin, kahit man lang amoy ng kandila o amoy ng bulaklak, wala. At kapag dumating yung pagkakataong ganon, alalahanin natin, the angel departed from her at nilisan siya ng anghel. Iniwanan siya ng anghel sapagkat pagkatapos marinig ang salita, yon ay sapat na para pasanin ang anumang darating. Pagkatapos marinig ang salita, yung alaalang yon ay magiging sapat na kahit ano ang mangyari, kahit hindi na bumalik ang anghel, ang pagbati niya sa simula, yun na lang ang aking panghahawakan. My dear brothers and sisters, ganito lang po talaga ang buhay. Maaaring sa ngayon, habang fiesta ng Manawag, mabigat at malalim ang inyong pinagdadaanan. Maaaring sa pakiramdam ninyo, iniwanan na kayo ng anghel, iniwanan na kayo ng birhen, iniwanan na kayo ni Jesus, at parang gusto mo nang sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Subalit, ang alaala lang natin ay kahit iniwanan na siya ng anghel, ay hindi iniwanan ng birhen si Jesus. Nanatili si Jesus sa kanyang sinapupunan at binigyan ng boses ang salitang nagkatawang tao. Nang marinig ng mga kababayan niya, the kingdom of God is at hand. Saan galing yung boses ni Jesus, kundi sa boses ng mahal na birhen? Saan galing yung boses na nagsabing, you are healed? Saan ang galing yung boses na, rise up and walk? Saan ang galing yung sinabing, come out, Lazarus? Ang lahat ng boses na ito ay nanggaling sa boses ng birhen, sa sinapupunan ng birhen, mana sa ina. At sa ganitong pagkakataon, tandaan natin, kahit iwanan tayo ng anghel, kahit walang bulong sa puso, kahit hindi na maintindihan ng ating isip, bakit pinagdadaanan ko ito? Ano ba ang atraso ko sa Diyos? Pwede pa rin nating sabihin, narinig ko na ang tinig mo, minsan man lamang sa aking buhay. At kahit kailan, hindi ako bibitaw, sapagkat alam ko, kahit hindi naririnig ng aking isip, kahit hindi naririnig ng aking puso, at kahit sa kawalan, ay kawalan ang inyong sinusukli, alam ko, naririyan pa rin kayo ayon sa inyong pangako. Mahal na Birhen ng Manawag, kayo po ang tinig na ibinigay sa amin. Ang tinig ninyo ay ibinigay kay Jesus. Nagkaroon siya ng katawan, nagkaroon siya ng boses, nagkaroon siya ng lalamunan dahil sa inyo. Ang inyo pong tinig ay tinig ni Jesus. Ang inyo pong tinig ay tinig ng ina para sa aming lahat. Alam ko, hindi po ninyo bibitawan ang salita na nagkatawang tao at palaging nakalapit sa inyong kaliwang kamay, malapit sa inyong puso. Pero, mahal na ina, meron pa naman po kayong kanang kamay. Kalungin na rin po ninyo ako. Mahal na ina, meron pa kayong kanang kamay. Wala pa siyang kalong. Kalungin po ninyo kami. At ilapit kay Jesus upang kung hindi na namin maintindihan ang buhay, madikit man lamang kami sa salita. Please stand. I believe in one God, Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord,
who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us humbly pray to God, our Father, who has done great things for the Blessed Virgin Mary and continues his marvelous works in the Church. Let us say together, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For the Church, that in unison with Mary, she may proclaim the wonderful works of God and make his mercy known to all nations. For he casts down the mighty from their thrones and raises up the lowly, we pray. Lord, hear our prayer. For all the people on earth, that under the impulse of the Holy Spirit, they may be gathered into the one people of God, under the rule of Christ the King, we pray. Lord, hear our prayer. For harmony among the nations, through the prayers of the Queen of the Rosary, hatred may be laid to rest, wars ended, and all the earth enjoy peace and prosperity, we pray. Lord, hear our prayer. For those who endure illness, poverty, loneliness, imprisonment, or persecution, that the Blessed Virgin may strengthen and encourage them with a mother's care, we pray. Lord, hear our prayer. For all who devoutly recite the Rosary, may they be drawn closer to God through this prayer, we pray. Lord, hear our prayer. For all of us who celebrate the feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag, may we, like Mary, praise God, recognize His might and mercy, and remain faithful to Him until death, we pray. Lord, Lord, hear hear our prayer. our prayer. For the urgent concerns of our community, the intentions of this Mass, our personal intentions, and the intentions of the devotees and pilgrims of Our Lady of the Rosary of Manaoag, we pray. Lord, hear our prayer. our prayer. Lord God, through the prayers of Blessed Mary, ever Virgin, the Lady who calls, whom you have given us as our Mother and Queen, grant that we too may share in the fullness of your grace through Christ our Lord. Amen. Please be seated.
Please stand. Pray, brethren, that your sacrifice and mine may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. As we observe this feast of the Blessed Virgin Mary, we bring you our offerings, O Lord, praying to be given strength by the humanity of Christ, who offered himself to you on the cross as the unblemished oblation, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ your Son, our Lord. For you are merciful and just, scattering the proud and raising up the brokenhearted. When your Son humbled himself and accepted death, you crowned him with glory and honor, and seated him at your right hand as King of kings and Lord of lords. When the Blessed Virgin, your lowly handmaid, endured with patient suffering the shame of her Son's crucifixion, you exalted her above all the choirs of angels to reign with him in glory, and to intercede for all your children, our Advocate of grace and the Queen of all creation. With the whole host of angels, we proclaim your greatness as we praise you with one voice, and we acclaim. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, and all you have created right to give you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather the people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, may the same Spirit graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it.
For this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim, by whose death you will to reconcile us to yourself, grant that we who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, with Saint Dominic de Guzman and Saint Francis of Assisi, and with all the saints on his constant intercession. In your presence, we rely for unfailing help. May the sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Leo, our Pope, Socrates, our Bishop, Fidelis, his auxiliary bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory. Through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father,
in the unity of the Holy Spirit. All glory and honor is yours forever and ever. Please stand. Inspired by the Spirit and commanded by the Lord, let us pray to the Father because we are His children. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace.
Please kneel. This is the God who calls, Son of God and Son of Mary, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Blessed are those who hear his voice. Blessed are those invited to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Please stand. Let us pray. Having received this heavenly sacrament, we humbly pray, O Lord, that we who reverently celebrate the memorial of the Blessed Virgin Mary of the Holy Rosary may merit to be partakers of your eternal banquet through Christ our Lord. Amen. Please kneel. Prayer for the celebration of centennial coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Almighty and loving God, we offer you our praise and gratitude as we celebrate the centennial anniversary of the canonical coronation of Our Lady of the Rosary of Manaoag. A century ago, she was canonically crowned in recognition of her unwavering maternal care and intercession, reminding us of her steadfast love and protection for all whom she calls and for all who call upon her. We honor Our Lady Inan Maria, our Mother crowned in glory, who always leads us closer to you. Her unwavering faith encourages us to trust in your divine providence, and her profound humility calls us to walk the path of holiness in the footsteps of your only begotten Son and her beloved Son, Jesus, our Savior. On this sacred occasion, we pray for the grace to embrace her virtues, to find her guidance as a beacon of light in moments of trial, and to strengthen our devotion to her by nurturing profound hope as we journey together in faith. May this celebration deepen our bond as a people whom you have called in this blessed place of Manaoag, and renew our commitment to serve you and our neighbors with love and compassion. Through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, the beloved protectress and patroness of the province of Pangasinan, may our lives be filled with your blessings, and may we always glorify you in our words and actions. We ask this in the name of your Son, Jesus Christ, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of the Rosary of Manaoag, pray for us. We now stand for the singing of Te Deum. Amen.
Let us bow down our heads and pray for the intentions of the Holy Father to gain the indulgence attached to this day. The Lord be with you. And with your spirit. Blessed be the name of the Lord, now and forever. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Sa ating mga deboto at pilgrims, malugod po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa prosesyon ng Mahal na Birheng Maria sa ilang saglit lamang. Habang inaantay natin ang simula ng prosesyon, manatili tayo sa katahimikan at panalangin. Maraming salamat po.
Ate Telma, kitang-kita na natin na sama-sama na no, ang mga deboto dito sa ating pagdiriwang dito sa Manawag. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Dito po talaga namang ibang-iba ang aming pakiramdam. Mainit, pero sa tingin ko, yun ang init ng pagtanggap ng mga taga-Pangasinan sa mga deboto. Kaya maraming salamat po sa lahat ng nagsidalo. And of course, pasalamatan natin. Ilan na nga ba kaninang umaga pa lang ang nasa YouTube? Ilan ang online? I was watching yung nasa Facebook, nasa 8,000 plus. And I believe hindi lang yan dito sa Manawag, pero Luzon, Visayas, Mindanao, kasama na rin dyan yung mga nasa ibang bansa. Kaya binabati natin ang lahat ng mga deboto ng ating mahal na Birhen ng Manawag. Sigurado, yung 8,000 na yan, naka-tune in ang isang TV or ang isang device, pero ang buong pamilya naroon at nanunood ng ating programa sa araw na ito. Kaya naman, maraming salamat. Teka, pasalamatan na natin ngayon pa lang ang mga kapulisan, ang mga health workers na nandyan at handang-handang tanggapin kung ano man po ang mangyayari sa ating mga deboto. Siyempre po, ang ating mga nagdekorasyon ng ating simbahan, napakaganda po. Ang mga bulaklak po, parang first time ko nakakita ng ganong kalalaking rosas. Talagang iniaalay natin sa ating mahal na Birhen ng ating mga talento, mga galing, at talagang ang mga tao nanggaling pa sa iba't ibang mga lugar. Kaya salamat din sa mga volunteers natin, sa ating team, sa mga nasa tech. Talagang kanina, masasabi natin, Ate Telma, meron pang konting challenge no, pagdating sa kuryente, pero talagang ang ating mahal na ina ay patuloy tayong sinasamahan at ginagabayan. Ayan. Kaya nga po, pasensyahan niyo po kami ha. Puro po pasasalamat ang aming babanggitin sa hapong ito. Kaya ito po, lahat ng to pinlano talaga ng lahat many months ago po. Kung kayo po ay nakapanood ng press con, nabanggit po doon ang inaasahang dadalo at dahil po doon sa mga figures na yon, tinapatan po yun ng Office of the Mayor. Kaya, Mayor, maraming salamat po. Ayan. At ngayon, no, painggan natin si Father Wilhelm. Habang inahanda po natin ang ating prosesyon, alalahanin po muna natin ang ating sineselebrate po ngayong hapon na ito. Ano nga po ba iyon, Brother Mervin? At syempre ngayong araw na ito ating pinagdiriwang ang ika-100 gunitang pagdiriwang sa pagkokorona, no, sa koronasyon ng ating mahal na Birhen ng Manawag. Pero hindi po ibig sabihin na 100 years pa lamang po ang ating pagdedebosyon sa ating mahal na ina ng Manawag, sapagkat ang umpisa po ng pagpapakita ng Birhen ay noong 1605 po. Oo, at ang kung tutusin, napakaluma na, napakamatandang debosyon na ang Santo Rosario ng Manawag. Dahil nga, nabanggit nga kanina ng ating kasama dito na si Father Will, mula pa noong 17th century, namataan na natin, nasaksihan na natin ang masidhing pagdedebosyon ng mga tao sa Birheng Maria under the title Our Lady of the Rosary. Mula sa kwento ng aparisyon na nagpakita sa isang farmer, ngayon po ay ating pinagpapatuloy ang mga paglalakbay ng ating mga deboto ng mahal na ina. Kung meron mang napaka-espesyal tungkol sa bayan na ito yung kwento kung saan hindi mo maipaghihiwalay ang debosyon sa ating mahal na ina at ang bayan na ito. Kaya nga po, sabi po natin, simula pa kaninang umaga, lagi nating nababanggit, no, na ang pinagmulan mismo ng pangalan ng bayan na ito ay halaw doon sa paniniwala na ito ay isang pinili, hinirang na bayan, hinirang na pook ng Birheng Maria. At alam mo, Brother Mervin, napakaganda ng tawag po sa bayan na ito, ang pinagpalang bayan ng Manawag. Ito po ang tinatawag na Pilgrim Center of the North.
At kung maririnig po ninyo, yung pagkakaroon po ng pilgrimages, doon po nagkaroon ng pangalan ang bayan na ito. Nagmula po ito sa bayan ng, ano po ang unang pangalan po, Brother Mervin, ng bayan na ito? Nung nagsimula po ang lugar na ito ay tinawag na misyon ng Santa Monica, no? Pero pag sinabi nating misyon ng Santa Monica, hindi po yung bayan mismo na ang alam natin. Dahil ang Santa Monica, isang maliit lamang na pamayanan malapit sa may ilog dyan sa Balokin, no? At doon itinatag ng mga kapatid nating Agustino ang misyon na yan. At kung babalikan natin ang kasaysayan ng Manawag, doon makikita natin kung paano binago ng Birhen ang bayan na ito dahil ipinangalan ng Birhen mismo sa kanyang sarili, no? Kung tutusin, no? Doon nanggaling yung pangalan ng bayan na kinalaunay tinawag na Manawag. Dahil nga may matinding paniniwala na ang Birhen ay nagpakita sa pook na kinatatayuan nyo ngayon kung saan nakatayo ang simbahang ito. At tama ka dyan, Brother Mervin. At sabi mo nga, dahil nagpakita po ang mahal na ina sa lugar na ito, marami pong mga deboto ang nagsidating dito sa lugar na ito upang makita kung saan ang Birhen ay tumatawag sa kanila. Kaya nga po sa Pangasinan, naalala ko po ang kwento ng mga kaparian noon na ang mga tao daw noon kapag pumupunta sa lugar na ito at kapag sila'y pauwi na, sila'y tatanungin, saan po kayo galing? At ngayon sasagot naman po ang mga tao na pumunta sa lugar na ito, Diad Virgen yaman tatawag. Doon sa lugar kung saan ang Birhen ay tumatawag. At ngayon, tayo po muli ay tinatawag ng Birhen dito po sa ating Centennial Canonical Coronation Celebration. Kung tutusin, yung centennial is just a crowning point. No? Parang it's a crowning point sa ating pagdedebosyon sa ating Birheng Maria dahil napakatanda na talaga ng pagdedebosyon ng Santo Rosario dito sa pook na ito. Kung hindi po nyo na itatanong, nabanggit po natin kanina na mula sa isang maliit na pamayanan ng Santa Monica, ito ay lumaki at ipinangalan sa ating Birheng Maria. Kung marami kasing nagtatanong, Father Wilhelm, no? Kasi tinatanong nila, dito ba sa burol na ito, no? Mismong nagpakita ang Birhen? Ayon sa paniniwala ng mga taga rito, ito mismo. Kung nasaan tayo ngayon, ito yung puok na yon kung saan nagpakita ang Birhen, ipinahayag niya na gusto niyang dito sa kitain ng kanyang mga mananampalataya. Kaya napakagandang pious legend ito. Pero kung babalikan nyo din po ang kasaysayan ng mga Dominiko, yung kwento ng pagpapahayag ng Birhen na yung kanyang pagpapakita sa isang middle-aged farmer, that's a 19th century pious legend. Pero kung babalikan nyo po yung kasaysayan ng mga Dominiko sa kanilang mga records, ang isa sa mga maagang milagro na maididikit natin sa debosyon ng Santo Rosario ay yung kwento kung saan yung pari mismong Dominiko nag-attempt itayo ang isang bagong simbahan doon sa lumang pook sa Santa Monica. No? Alam na alam ni Father Wilhelm yan. No? Napakaganda ng iyong pagkakasabi niyan, Brother Mervin, dahil itong pagpuprosesyon po natin, ang ruta po ng ating prosesyon ay inaalala po iyong pag-transfer po na iyon. Dahil po ang nasa kwento ay nagkaroon po ng bagong kapilya doon po sa may Baloking. At noong po tayo ay nagpuprosesyon, nakita po nila yung kapilyang pinagawa ng Dominicanong Prailing iyon ay Humiliadero. No? Kung tutusin, may kakambal po itong simbahan na ito. Yun yung tinatawag natin. Isang maliit lamang siyang shrine, ang tawag ay Humiliadero. Yun po ay nakatayo malapit doon sa lumang pook ng Santa Monica. Kaya naman nung araw, ang pagpuprosesyon ng ating mga ninuno dito sa Manawag, hindi lang sila umiikot sa bayan. Pinupuntahan nila yung lumang shrine na iyon para doon dalhin ang imahe ng Birheng Maria at pagkadala doon sila hihingi ng saklolo, hihingi ng kanilang mga petisyon, kunwari sa panahon ng tagtuyot, sa panahon ng peste, lahat ng mga kapag mayroong communal need. Ganon ang ginagawa ng mga taga-Manawag. Dinadala nila in a procession
ang imaheng ito ng Birheng Maria sa Humiliadero. At kung tutusin, ang idea ng Humiliadero ay rare dito sa Philippines. Kasi bihira kang makakita ng isang simbahan na itinayo na may Humiliadero. Bakit nga ba kailangan ng Humiliadero? Kasi po nung araw, dahil meron na nga alam na ng maraming tao na ang lugar na ito ay pinili ng mahal na Birheng Maria, parang naging pilgrimage site na siya kung tutusin. Yes. Simula pa lamang, no? Dahil nung itinayo nila ng mga donors ng simbahan ito at yung Gaspar Gamboa at Agatha Yangta. Ni Gaspar de Gamboa at Agatha Yangta, nung itinayo nilang simbahan ito, dapat talaga nagtayo sila ng Humiliadero para yun ang magiging senyales ng mga pilgrim na sila'y malapit na sa pook na pinagpakitaan ng Birhen. At Humiliadero, yun ay mababa lamang para bagang pinapaalala sa mga tao na sila ay maging magpakumbaba sa pagpasok sa lugar na hinirang ng Birheng Maria. At ngayon nga, ito po ang ating inaalala, ang ating pagpuprosesyon dito sa rutang ito na ating uumpisahan na po ngayon. Ang mauuna po sa ating order of procession para sa ating Centennial Coronation Feast Grand Procession ay ang ating PNP Patrol. Susundan po ito ng pick-up ng MDRMO. At kasunod po nito ay ang mga sumasayaw mula sa Don Galo Sayaw ng Pagbati Band. Pagkatapos, ang lead cross at ang Ministry of Altar Servers, clergy, diocesan at Dominican friars, si Bishop, ang rector ng ating minor basilica, at ang karosa mismo ng Birhen ng Santo Rosario ng Manawag. Iniimbitahan po namin ang lahat na sasama po sa karosa ng ating mahal na Birhen na tayo po ay manalangin habang tayo po ay nilalabas po ang ating mahal na ina sa kanyang dambana, ang Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Sa pagdaan ng ating mahal na Birhen, isabay natin ang ating mga intensyon, ang mga dinala natin mula sa ating mga tahanan. Salubungin natin ang ating mahal na ina, ang Birhen ng Santo Rosario ng Manawag. Ilabas po natin ang ating mga panyo habang papalabas po ang ating Birhen ng Santo Rosario. Birhen ng Manawag, Apo Bakit, Inan Maria, Birhen ng Santo Rosario ng Manawag. Kasabay ng ating mga pagwawagayway ng panyo, ang ating mga panalangin tulad ng mga pagwawagayway ng panyo ng mga nauna sa atin. Kanila rin itinaas ang kanilang mga panalangin sa ating mahal na ina nang sa ganon ilapit niya ito sa ating Panginoong Hesukristo. Sa ating pagpawagayway ng ating mga panyo, ating bigkasin ang ating mga panalangin sa ating mahal na ina. Ang mahal na inang dumuydinig sa ating mga dasal na siyang nagpapaabot ng ating mga dalangin sa ating mahal na Panginoong Hesukristo.
Viva Santo Rosario ng Manawag! Viva Inan Birhen! Viva Apo Bakit!
Viva Santo Rosario ng Manawag! Viva Inan Birhen! Viva Apo Bakit! Viva Inang Maria! Viva Reyna ng Manawag! Ngayon po, katapos po ng karosa ng ating mahal na ina, ay susunod po ang Red Cross Ambulance, kasunod po ang LGU Municipal Mayor at ang kanyang sangguniang bayan. Susunod naman ang Knights of Columbus, ang sisters and brothers, mga members ng religious, at siyempre ang Ministry of Lectors and Commentators. Kasunod din po ang Extraordinary Ministers of Holy Communion, ang Dominican Laity, ang Parish Youth Ministry, ang Parish Scholars, at ang Santa Cecilia Cursilio Movement, at ang Holy Name Society. Susunod naman sa prosesyon ay ang BEC Table West, BEC Table East, BEC Table Centro, BEC Babasit West, BEC Santa Ines, BEC Santo Domingo, and BEC Liksi. Nasunod po nito ang Virgen Milagrosa University Band. Ang susunod po sa bandang ito ay ang Catholic Women's League, ang El Shaddai, ang Music Ministry, ang Apostleship of Prayer, at ang Divine Mercy. Susunod ang banal na pag-aaral, Confraternity of the Holy Rosary, Kaibigan ni Jesus, Legion of Mary, Saint Martin de Porres Guild, BEC Pugaro Centro, BEC Bliss Pugaro, BEC Palang, BEC Sapang, BEC Bisal, BEC San Ramon, and BEC Pantal. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Narito pa rin po tayo sa Minor Basilica ng Manawag upang samahan kayo sa isang natatanging araw ng pananampalataya, kasaysayan at sama-samang debosyon. Ako po si Telma. At ako po naman si JC Libiran. At kakatapos lamang po ng Pontifical Mass at sa mga sandaling ito, ayan, kitang-kita natin, no, Ate Telma, ang prosesyon po ay nagsimula na at lumabas na ang ating mahal na Birhen. At napakaraming tao na nagsasama-sama, talagang naglabasan, talagang sila ay dala-dala ang mga panalangin, no, na gusto nilang itaas, no, sa ating Panginoon at sa pamamagitan ng ating mahal na Birhen. Ayan, kahapon po o kaninang umaga pala, nakita po natin, nasaksihan po natin ang canonical coronation at hindi po lahat ng deboto ang nakapasok sa simbahan. Pero gusto lang po nating ibigyang diin na ngayon naman pong hapon, ang kasama natin po sa loob ng simbahan ay ang mga deboto. Tayo po ay pantay-pantay. Binigyan lang po natin ng pagpapahalaga or oras ang mga clergy natin. Ayan. At makikita rin natin na napakahalaga ng naging role, no, ng ating Inang Maria pagdating sa salvation history dahil siya nga ang unang-unang nag-yes, no, para maging bahagi ng plano ng Diyos para maging tagapagligtas ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya kitang-kita rin natin dito ang tinig. Sabi nga ay hindi palaging naiintindihan ng tenga at isip, kundi naiintindihan siya ng puso. Sa pamamagitan lamang ng puso, tunay kang makakaunawa. Ayan. Sa homily po ni Bishop Sok, nakafocus po ito sa Annunciation. At ang Annunciation, ang unang-unang, sabi nga ng anak mo, what is the lesson? Sa Annunciation po, dito po talagang ipinakita ng ating mahal na Birhen ang pagtitiwala sa Diyos. Nagpakita lamang ang isang anghel
isang salita na po at sabi nga ni Bishop, hindi naman ito nasundan ng pagpapakita pang muli. At siya po sa isang salita lamang, nagtiwala. Nagtiwala na siya ang magiging ina ng ating Jesucristo. At Ate Telma, maaring mabigat po ang pinagdadaanan niyo po ngayon, no, sa mga deboto, sa mga nananalig. Subalit, ayan, hindi iniwan ng Birhen si Jesus. At kalong ng mahal na ina si Jesus sa kanyang kaliwang kamay at mayroon pa siyang kanang kamay para kalungin din tayo. Kanina nga nung sinabi yun ni Bishop Sok, medyo parang nabasag ang kanyang tinig. No, uulitin ko po, sinabi ni Bishop Sok, nasa kanang kamay. Ayan po kaliwang kamay. Kalong-kalang niya si Jesucristo at ang kanyang kanang kamay. Kaya pa po niya tayong dalhin. Kaya sagutin natin ang kanyang pagtawag. Nako, iniimbitahan po namin kayo. Yes, ngayon po ay Fiesta ng Manawag. Pero we have the entire year po. You can come to Manawag para po makita ang ating imahen. At maging deboto po ng Our Lady of Manawag. At kung sakali man po kayo ay nanonood sa inyong mga gadgets, no, online, again, Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the globe, talagang tayo ay pinagbubuklod, no, ng pag-ibig ng mahal na ina sa kanyang anak. Ngayong gabi, hindi lamang natin mapapanood ang isang prosesyon. Ang masasaksihan natin ay isang paglalakbay ng isang sambayanang patuloy na lumalapit sa ina, dala ang kanilang mga panalangin at pasasalamat. At habang nandito tayo sa studio, hindi natin palalampasin ang bawat hakbang ng ating mahal na ina. Tulad na nakikita po natin sa screen, may live feed po tayong sumusubaybay sa mga kaganapan sa labas ng Basilika. At kasalukuyang inialabas nga ang mahal na Birhen ng Manawag. At nakalabas na nga sa simbahan, ang imaheng ito ay naging saksi sa luha ng pagsusumamo, mga himala, mga pasasalamat at mga panata ng mga deboto mula sa iba't ibang panig ng bansa at ng buong mundo. At mapapansin din natin ang ganda na naging preparasyon para sa sentenaryong ito. Mula sa restorasyon at pagpapaganda ng Basilika hanggang sa pag-aayos ng kapaligiran, kapansin-pansin ang paghandang may paggalang sa kasaysayan at lalim ng debosyon ng bayan ng Manawag. Kanina nga ay nakausap natin ang mga nagdisenyo ng kasuotan at palamuti para sa mahal na Birhen. At ayon kay kay Noli at kay Ruel, masasabi natin, no, na talagang pinaghirapan yung kanilang talento, puyat, no, pagod, pero talagang worth it lahat ng kanilang ibinuhos, no? At masasabi nating ito ang kanilang alay para sa ating mahal na ina. Ayan, huwag nating kalimutan, binigyang diin ni Noli at Ruel ang visual narrative. Ano po ang ibig sabihin ng visual narrative? Ang visual narrative po ay marami tayong nakikita. Di ba po, ang mga disenyo, ang corona, ang damit. Ayan, ito po ay mayroong kahulugan, mayroong kwento. Kaya nga po kanina bago magprosesyon, naku, sinisigurado po ng ating mga kaparian na ating pong naiintindihan ang ating gagawin. Kaya kailangan pa nila pong mag-explain bago po magsimula ang ating prosesyon. Siyempre, lalo pang naging makahulugan itong ating pagdiriwang dahil sama-sama po ang mga lay, deboto at mga tagapaglingkod ng simbahan sa paggayak sa mahal na Birhen para sa muling pagsasabuhay ng kanyang koronasyon. Talagang ito ay patunay na ang debosyon ay hindi lang basta pagdarasal, kundi pati sa paglilingkod at pag-aalay ng talento. At nagsimula na po ang ating prosesyon. At papasama tayo kay Father Will at Father Mervin kanina na nagbigay talaga ng guide at talagang itinaas, no, ang energy nating lahat para nang sa gayon sa lubungin natin ng buong puso at galak, pasasalamat ang ating mahal na ina. At nakikita natin ngayon ang maringal, mataimtim, no, na hanay ng posisyon. Pinapangunahan ito ng ating mga kapulisan upang masigurado ang kaayusan at kaligtasan ng ating posisyon. Kasunod naman ito ang Don Galos, sayaw ng pagbati,
ang banda na maghahanda sa puso ng mga deboto sa isang banal na paglalakbay. Pagkatapos ay ang lead cross na siyang paalala sa bawat posisyon, si Kristo, ang anak, ang sentro ng ating pananampalataya. Kasunod nito ang Ministry of Altar Servers, ang ating mga kabataang katuwang sa banal na dambana. Kasunod nila ang ating kagalang-galang na clergy, kabilang ang mga paring diocesan, mga paring Dominikano, ang ating mga obispo, at ang rektor ng Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. At ito na nga po ang sentro ng ating debosyon, Our Lady of the Rosary of Manaoag. Nakasunod sa mahal na ina ang kanyang mga deboto. Pagkatapos ang LGU na kinabibilangan ng Municipal Mayor at Sangguniang Bayan. Nandito rin sa hanay ng posisyon ang Knights of Columbus. Sinusundan ito ng ating mga religious sisters and brothers. Kasunod naman ang Ministry of Lectors and Commentators. Kasama nila ang Extraordinary Ministers of Holy Communion, Dominican Laity, Parish Youth Ministry, Parish Scholars, Santa Cecilia Cursillo Movement, at ang Holy Name Society. Narito rin ang basic ecclesial communities mula sa Tebel, Babasit, Santa Ines, Santo Domingo, hanggang sa Liksi. Kasama din ang masiglang tugtog ng banda mula sa Virgen Milagrosa University. Kaagapay nila sa hanay ang Catholic Women's League, El Shaddai, Music Ministry, at iba't ibang samahan tulad ng Apostleship of Prayer, Divine Mercy, at Confraternity of the Holy Rosary. Kasama rin ang ating mga kapatid mula sa BEC, Pugaro, Palag, Sapang, Bisal, San Ramon, Pantal, Poblasyon, Caloocan, Borac, Bacor, at Zamora. Narito din ang University of Luzon Drum and Bugle Corps. Kasama nila ang Manaoag Basic Education Department ng Colegio de San Juan de Letran, Couples for Christ, ang ating mga katekista, Apostolada, Mother Butler's Guild, Ministry of Divine Mercy, St. Martin de Porres Guild, El Shaddai, at Catholic Women's Guild. Nakapila rin ang ating mga deboto mula sa basic ecclesial communities ng Bukaw, Baginay, Kabanbanan, Oraan East, Kabuwangan, Pao, Malikdem, Namakpakan, Babasit East, Babasit Pugaro, Lipit Pugaro, Tebel West, Lipit Sur, at Baritaw. At bilang panapos sa ating maringal na prosesyon, narito ang Manaoag Marching Band na sinusundan ng lay faithful and devotees. Grabe, partner, Ate Telma, kahanga-hanga ang lawak ng debosyong nakikita natin ngayon. Simula na ang kanilang pagbaybay sa kahabaan ng kalye ng Rizal. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Manaoag, ang unofficial estimate ng mga nakilahok sa ating selebrasyon ngayong araw ay nasa humigit kumulang 450,000 as of 5:44 p.m. Ayan po. So habang sinusubaybayan natin ang pag-usad ng prosesyon, dito naman sa studio ay makakausap natin ang ilan sa mga taong bahagi ng pagdiriwang na ito at mga deboto ng mahal na Birhen ng Manaoag. Kasama po natin ang punong bayan, Honorable Jeremy Aherico Rosario, MD. Mayor, magandang gabi po at maraming salamat sa pagpapaunlak sa amin na ma-interview kayo. Happy Fiesta! Alam ko po, Mayor, bilang Mayor, natutuwa kayo na nakadalo ang ating mahal na presidente. Yes, as we witness the commemoration of Centennial Canonical Coronation. Meron daw kwento, nabigyan kayo ng pagkakataon ni mahal na Birhen na
bumulong sa ating Pangulo sa isang kaganapan sa Malacanang. Tama po yun. Tayo po dahil official din ng League of Municipalities at nagkaroon tayo ng pagkakataon na mabisita at makagawi sa isang makasama sa programa sa Malacanang at nagkaroon po tayo ng pagkakataon na malapitan at maibulong, maikwento sa ating buting Pangulo yung kaganapan dahil nung 1975, nung Golden Jubilee o Golden Coronation ay 50 years. 50 years, ang kanya pong grandmother na si Doña Jose Fedralin Marcos ang nangorona po ng ating image ng Our Lady of Manawag. Nung narinig niya yon ay parang may second look at sabi niya, kailan yan, Mayor? And of course, I'll check on my schedule at kung may pagkakataon, I want to go also. Kaya nga nagkatotoo po, thank God, dahil nga ito po, history sa bayan namin na ang buting Pangulo ng Pilipinas, ang ating panauhing pandangal kanina sa 100 years ng ating pong koronasyon. Napakaganda po ng mga pangyayari at nakikita po natin ngayon sa screen, no? Mayor Ming, yung mga deboto natin, no? Paano ba pinagandaan ng LGU, Local Government Unit, ang ganitong kalaking crowd? Well, actually, every year, 2 beses po lumalabas ang imahe ng Our Lady of Manawag. At every year, that's based on our experience, pag lumalabas po yung original na imahe ng Our Lady of Manawag, lahat po ng kanyang deboto, lahat po ng mananampalataya na naniniwala po sa ating mahal na ina, ay nandyan, hindi nawawala, always present. Around the globe, hindi lang po lokal, hindi lang po sa Pilipinas, bagkus buong mundo. Kaya nga, this is siguro medyo mas malaki ngayon dahil nga centennial, but as to the number, ay hindi po magkalayo sa mga nakikita din po natin in the past. Sa dami po ng ating mga bisita. So Mayor, ano po ang kahalagahan ng Centennial Coronation para sa inyong bayan? Well, hindi naman na ipagkakaila po na we cannot detach Manawag sa atin pong simbahan, no? At kami po ay mapalad dahil kami po ang host ng ating pong basilika. At sabi nga po namin na pagtutulungan at saka dapat po magkaisa po. At sinyalis na nakita naman natin, especially speaking of the preparations, nagtulungan po lahat, no? Nagsakripisyo po lahat. No? Ilang buwan, in fact, years pa nga. No? More than a year na pinag-uusapan po itong preparasyon na ito para po maisiguro na maayos, makasaysayan at ligtas itong mga nagaganap po ngayon na Centennial Canonical Coronation. Nako, partner, no? Ate Telma, ito, personal naman, Mayor, no? Ano po ba ang inyong personal na debosyon o karanasan sa ating mahal na Birhen ng Manawag? Masasabi ko po, Sir JC, na laking simbahan din po tayo. In fact, nung tayo po bata ay kapahagi din po tayo bilang altar boy at katulungan dito sa ating pong simbahan. So, laking simbahan po kami. At in fact, ang aking pong mga magulang din ay laking simbahan din na talagang aktibo sa mga religious association dito sa simbahan. So, kaya nga ito po hindi lang po excited na po. Actually, passionate po kami. And excited dito sa paghahanda ng Centennial Canonical Coronation ngayong araw. At talagang makikita na natin handang-handa ang lahat. No? So, Mayor, ano po ang nais ninyong iparating sa mga debotong dumayo mula sa iba't ibang panig ng mundo? Well, sa pangalan po ng ating lokal na pamahalaan, no, sa matibay po na collaboration ng simbahan at ng amin pong local government, no, ay naisagawa po namin na plano at nakita ho natin ang resulta po ngayon. No? Kaya kami po nagpapasalamat sa lahat, lalo na po sa ating mga religious mga Catholic followers ng ating pong Mama Mary na nakikita po natin na ayaw umabsent ng mga yan. Every time na lumalabas po ang ating image, talagang kita natin ang ating mga devotees, no, ng Our Lady of Manawag. Kaya marami pong salamat sa kanila for being here and joining us with this historical celebration of Centennial Canonical Coronation. Talagang puno ng pasasalamat ang lahat, no? Yes, yes. At maaring we are celebrating today the 100th canonical coronation, pero meron po bang mga plano na susunod sa upcoming na pista ng Manawag? Well, actually, dahil po sa kaganapan ng krisis ngayon,
Kaya nga, tinrim down po ang atin pong mga selebrasyon. Sabi ko naman, maski isa yan, kung yan po yung event at affair ng Centennial, doon na tayo kumapit lahat. Maganda. At the rest is just details. But the main event, ito na po yun. Ito po yung pinaka-importante po sa amin na magawa namin ang dapat kailangan gawin para ma-prepare ang bayan, na-prepare po lahat para po sa isang makasaysayang kaganapan na ito. But we have compressed the celebration into one night. It's supposed to be po isang linggo. Kaso nga lang, isang gabi na lang po ng pasasalamat din sa aming mga kababayan. Tatawagin po namin na Manawagenyo Night sa darating na Sabado. Wow. Sabi ko kanina kay Mayor, Mayor, mamayang gabi pwede ka na magpahinga. Ang sagot ni Mayor, hindi pa po, Hindi pa. fiesta po Fiesta. sa Manawag. Kaya happy fiesta. Happy fiesta po sa Salamat ating po, lahat. salamat po. Happy fiesta ho sa aming mga Mayor kababayan. Ming, maraming salamat po sa inyong pagbabahagi at sa patuloy ninyong suporta upang maging maayos, ligtas ang ating pagdiriwang para sa lahat. Thank you so much po. Yes, maraming salamat. Ayan po, nakikita po natin sa screen ang maayos na linya po ng ating mga deboto. Parang dagat, no? Dagat ng mga deboto ang itatawag natin. So, balikan po natin ang live na kaganapan. Kasalukuyang nang nasa Rizal, Corner Tabayoyong ang prosesyon. Mahaba pa rin ang hanay ng mga deboto na taimtim na nagdarasal habang marahan nilang sinusundan ang mahal na Birhen. At habang nagpapatuloy ang banal na paglalakbay na ito, samahan naman natin ito ng isang awiting pinakapopular na handog para sa mahal na Birhen. Narito po si Binibining Cristel Ann Rodriguez.
alagad ng mga deboto. Ang nakikita po nating prosesyon ay hindi lamang ordinaryong paglalakad. Ito po ay lakbay panata. At alam po namin, sa bawat rosaryong hawak ng mga deboto, sa bawat kandilang hawak ng mga deboto, may nakalakip po dyan, may nakatagong kwento ng hiling, kwento ng hingi ng pagpapatawad, kwento ng pag-asa, kwento ng pagbabagong buhay. Kaya nga po, ito pong ating selebrasyon ngayon ay isang makahulugan at tunay na hindi malilimutan ng bawat Pilipino. Ngayon naman, kasama natin ang current UST Vice Rector for Religious Affairs, Reverend Father Pablo Tiong ng Order of Preachers. Magandang gabi po, Father Tiong. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo lahat. Si Father sa UST, pagka may event yan, kung saan-saan mo makikita. Napakabilis. Kaya nga sabi ko, nung binanggit yung basic ecclesial community na Liksi, naalala ko si Father Chong. Yes. Ayan, Father. So, paano po ninyo nakita ang papel ng debosyon sa mahal na Birhen ng Manawag sa pagpapalalim ng pananampalataya ng mga Pilipino? Dito naman sa ating bansa ay mayroon tayong ilang mga imahen, mga debosyon at may kanya-kanyang katangian. Ang Birhen ng Manawag, ang debosyon na ito ay nakasalalay doon sa tawag. Napakaganda kasi, alam nyo, di ba pagka naririnig natin ang pangalan natin, ako ba yun? Ako ba? Pagka, oo. Ngayon, yung tawag na ito ay tawag ni Maria para sa bawat isa sa atin. Tinatawag tayo ng Diyos. Doon sa original na kwento ng Manawag, yung traditional story, yung tao na tinawag, dito sa lugar na ito, yung kanyang pangalan ay nawala sa history. Sapagkat tinatanong ngayon kung sino ba yung tinawag ng mahal na ina doon sa apparition na yon, wala tayong maisagot. Pero makikita natin doon na sa halip na yung tao ang mangingibabaw, yung tawag ng Birhen ang nangingibabaw. At parang masasabi na rin natin na dahil hindi na pangalanan, ibig sabihin tayong lahat ang tinatawag. Amen. Kasi sa buhay natin, pag tinatawag tayo ng ating mahal na ina, ang tawag na yan ay patungo kay Jesus. Ang tawag na yan ay nagpapaalala na tinatawag tayo ng Diyos bawat isa sa atin. Yung lahat tayo ay may bukasyon. Lahat tayo ay importante sa harap ng Diyos at sa ating binyag. Sa sakramento ng binyag, nakauna-unahan sa mga sakramento, doon tayo nagkakaroon ng pangalan. Na yun ang tatawagin ng Diyos. Tayo yun. Amen. Narinig niyo po yun. Ito naman, ito pang yung kwentong pagtawag doon sa original na taga rito, kasi Santa Monica pa yung tawag natin. Ang pagtawag nangyari takip silim. Pauwi na yung tao, farmer, sabi nila, farmer. Parang nagpapahiwatig na sinasamahan tayo ng Birhen, sa ating mga paghihirap sa buhay. Yung original na tinawag ng Birhen ay pauwi na pagkatapos ng trabaho. Tama. Na kung saan dulot ang pagod, pauwi na siya, at doon siya tinawag ng ating mahal na inang Birhen. Para bagang nakikiisa
parang naintindihan ni Maria ang hirap ng buhay. Ang ating araw-araw na pagkakayod. Tapos, alam nyo, yung debosyon dito sa Manawag, hindi naman natin tinatanong, ano bang mensahe ng Berhen? Ayan. Pero yung debosyon, yung tawag ng Manawag, pupunta ka dito dahil tinatawag ka. Pagdating dito, anong gagawin mo? Mapapadasal ka eh. Yun. Ibig sabihin, sabay ng tawag ng ating mahal na Inang Birhen sa debosyon ng Manawag, ay kanya ring pakikinig sa atin. Mary calls us and Mary listens to Amen. us. Father, maganda na po na itong binabahagi nyo ngayon, no? So, maaring ito, ano ang spiritual na kahulugan ng centennial celebration na ito para sa mga deboto ng Our Lady of Manawag? Ito namang centennial celebration 2026. Yung doon sa loob ng simbahan ng Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Nandun, pagka nakaharap kayo sa altar, makikita ninyo doon sa kaliwa yung mural, painting doon, yun yung original na apparition. That was more than 400 years ago. Wow. Mamaya pupunta ako doon. Kailangan makita ko yun. Kailangan makita nyo yun. Oo, Puntahan pagtingin nyo niyo sa yun, kanan, ha? sa kanan Oo. naman, pagtingin naman sa kanan, mayroon namang malaking yung katapat sa kabila, nandun naman yung coronation nung 1926. So, yun ang pinagdiriwang natin. Hindi yung original na 400 years ago nangyari. Pero ang kahulugan sa bawat isa sa atin, itong centennial na ito, 100 years, ay nagpapahiwatig na validated yung debosyon na yon na kung saan tinawag yung original na taga-Manawag ay Santa Monica, yung lugar. Tapos, saan kayo galing? Galing kami sa Manawag. Saan kayo pupunta? Papunta kami sa Manawag. Father Tiong, ito Nasa Pawan, yung pangalan naging Manawag. Marami tayong sigurado gusto pang itanong, pero talagang binibigyan natin ng pagkakataon na mas palalimin natin ang ating pananampalataya sa ating mahal na Birhen. May last question kami. Go ahead, ma'am. Ate Ayan, Telma. so talaga namang ang debosyon, ang tunay at nagbibigay buhay sa ating selebrasyon sa araw na ito. So Father, sa inyo pong personal na buhay, ano po ang naging papel ng mahal na Birhen sa inyo? Sa akin, itong personal na masasabi ko ay halos hindi ako makapagsalita. Dapat yata ang mahal na Inang mangibabaw dito pero masasabi ko maraming salamat sa mahal na Inang Birhen. Ako yata ay naatasan dito sa interview dahil may kinalaman sa aking trabaho sa UST. Pero nagpapasalamat ako kasi taga rito ako. Taga rito ako sa Si Manawag. Father Chong ay tubong Kaya- Manawag. Sa hirap at ginhawa, in sickness and in health, sa kakulangan sa aking mga kakulangan at sa kahinaan ng aking pananampalataya, nandyan lagi ang mahal na Inang Birhen. Mercy, nananalangin siya para sa awa ng Diyos, para sa akin, para sa ating lahat. Nandyan ang kapatawaran, at nandyan lagi ang pag-asa at pagmamahal ng mahal na Inang Birhen. Amen. Ako, Father, talagang sinabi niyang siya ay nagbalik dito sa kanyang bayan kasi meron rin talagang lugar dito, di ba? Na kayo ay pangalan talaga. Meron pong Chong Street. Ayan, yung Chong Street po ay nandito po located ang Town Hall, ang Manawag Hotel, at ilang government offices. Can you tell us about it, Father?
matagal na po yun kasi nung mga unang araw pa na may naging mayor yata na capital. Kaya nung pinangalanan yung mga kalye, lumitaw yung So very much lumitaw connected. yung, Ako, Father, given a chance, gusto pa natin pahabain ang kwentuhan at tanungan, pero maraming salamat po, Father Tiong, sa pagbabahagi tungkol sa kahalagaan ng pananampalataya. At bilang pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, narito naman ang isang awiting payak, ngunit puspos ng pananampalataya. Pakinggan po natin si Reverend Father Carlo Ray Canto ng Order of Preachers. Ipagpuni ka, Maria, punong-puno ka ng biyaya. Sa mga kababaihan, bukod tangi kang pinagpala. Dahil sa'yo sinapupunan, itinalaga at itinadhana, na magbunga si Jesus na anak ng lumikha. Ipanalangin mo kami, Birheng Maria, sa aming Panginoon ay ikaw ang ina. Ngayon sa aming mga pagkakasala at sa sandaling mabugto ang aming hininga, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diwang Banal, na tatlong katauhan ng dakilang may kapal. Siya nawa dahil sa'yo sinapupunan, itinalaga at itinadhana, na magbunga si Jesus na anak ng lumikha. Ipanalangin mo kami, Birheng Maria, sa aming Panginoon ay ikaw ang ina. Ngayon sa aming mga pagkakasala at sa sandaling mabugto ang aming hininga, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diwang Banal, na tatlong katauhan ng dakilang may kapal, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diwang Banal, na tatlong katauhan ng dakilang may kapal. Siya nawa
Maraming salamat, Father Kaloy. Bagay na bagay po sa ating nagaganap na prosesyon ang inyong awitin. At kasama natin ngayon ang mag-asawang deboto ng Our Lady of Manawag, sina Mr. Marvin at Terry Martinez. Maraming salamat po for joining us. Ayan, Terry and Marvin, paano ba nagsimula ang inyong debosyon sa Our Lady of Manawag bilang mag-asawa? Ako po, nung bata pa po ako, dinadala na po ako dito ng lolo at lola ko. Bago po kami umakyat ng Baguio, daan muna tayo sa Manawag, humingi ng pasalamat, ng safe trip. Hanggang sa nakilala ko po yung asawa ko, si Marvin, siya po talaga ang naghila sa akin, papalapit kay Inan Maria. Since 2024 po, lagi na po kami pumupunta pagka birthday ko or birthday niya, then pag may fiesta po, either October or April. Yan, JC, hindi sila pumupunta dito ng isang araw ha. Several days. Ayun. Sabi ko, anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nyo dun sa ilang araw na yon? Nagme-meditate lang po, simbahan. So parang retreat ang kanilang ginagawa. Yes. So meron ba kayong karanasan ng biyaya o himala na inyong natanggap sa pamamagitan ng mahal na Birhen? Paano nyo naramdaman ang pag-aaruga ng isang ina mula sa ating mahal na Birhen? Ako po, may experience po ako. Noong 2022, nagpa-check po ako sa doktor. Sabi po, meron daw po akong cyst sa both sides of my thyroid. Tapos, hindi naman daw po ganun kalaki, hindi naman daw ganun kadelikado. Kaya nga lang, syempre pag nakakarinig tayo ng cyst or bukol, medyo nakakatakot siya. And then, 2024, nung nagpa-follow-up check-up ako via teleconsult, dito mismo sa Manawag, sabi sa akin ng doktor ko, may binigay ba ako sa iyong gamot? Sabi ko, wala po, doktora. May treatment ba tayong ginawa? Wala rin po. Kasi nawala yung cyst mo sa both sides. So sabi niya, parang miracle, sabi ni Amen. doktora. So ako talagang tiniko siya as a miracle. Kasi nung time na namatay na recently kasi yung father ko, medyo nagdadwendal, nawawala na yung faith ko noon eh. So parang bilang Inan Maria, hinila niya ako, tinawag niya ako na, Terry, nandito ako, nakikinig ako sa'yo. Ang ibibigay ko sa'yo, yung pinaka-nakailangan mo sa araw na to. Sa Amen. birthday. At nangyari yun sa birthday ko. Wala. Birthday ko po nangyari lahat yun. Sabi ng malay na, Terry, tara na. Yun, sabi. Marvin, baka may gusto kang Ayan, baka meron. idagdag. Yun nga po, nagpapasalamat din po ako at sa nangyari po sa asawa ko. Naging mas malapit din po siya kay Inan Maria sa simbahan. So, thankful ako na hindi man na binigay po kung ano yung talagang kailangan ko. At makikita natin, no, Ate Telma, na sa samahan nilang mag-asawa, ang Inang Maria ay nasa, di ba, nasa gitna, sentro, at patuloy na sila ay dinadala, no, patungo sa ating Panginoon. Kaya ang kanilang samahan mas lalong matibay. Ayan, so talaga namang nakaka-inspire ang inyong debosyon. So maraming salamat po sa inyong napakagandang pananampalataya bilang mag-asawa. Totoo nga na ang debosyon sa Our Lady of Manawag ay nagiging bahagi na ng buhay at pamilya ng napakaraming Pilipino. At narito naman ang susunod na awitin bilang pagpupugay sa mahal na ina, handog po sa atin ni MJ Vargas. Pagdating namin sa iyong dambana, hilingon hinamaawaing mata, masilayan dinawa ang mukha ng iyong anak, ang mukha ng amo ng ating Ama. Sa pagpapatuloy ng ating buhay,
pagsisikap, ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Ihigugin ang pusong naglalamig sa kapal ng pag-ibig ang hiling. Matutunan ko sana sa iba ay magpatawad katulad ng amang mapagmahal. Inang Maria, ina ng awa, ikaw namang nagsilaga sa amin ang pag-asa, saksi sa bawat hirap at sa aming pagsisikap, ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Tagin mo kami sa tamang landas, tagin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Ina Maria, ina ng awa, sa kapwa rin kami nawa maging isang pag-asa, saksi sa bawat hirap at sa aming pagsisikap, ipanalangin mo kami, ipanalangin mo kami, ipanalangin mo kami sa iyong na si Jesus, na si Jesus. Ina ng Vargas, sa Malaanghel na kanta mo para sa ating mahal na ina. Ayan, Diyos ko, parang hindi ako makaget over doon. Sumisigaw po ako kanina. Nako, congratulations sa iyong awit. Perfect. Ayan, kasama naman natin ngayon si Ma'am Lourdes upang ibahagi ang pananaw ng buhay relihiyoso tungkol sa debosyon sa mahal na Birhen ng Manawag. Teka muna, JC, Yes. meron akong chismis na narinig. Sige, ano? Balita ko, estudyante nyo pala si Mayor. Opo. Mayor Ming. At teacher, at yan nga, kayo po ay isang Dominican lady. Kaya lapit po natin ang para mas marinig po tayo. Nanay Lourdes, no? O Ma'am Lourdes, sa dinami-dami ng parokya o dambana, ano po ang naging calling or personal ninyong karanasan na nagtulak sa inyo na dito sa Manawag, ialay ang inyong buhay at paglilingkod bilang bahagi ng Dominican laity? Kasi po, matagal na po ako dito sa Manawag. I am from San Jacinto. Kaya lang, ang asawa ko taga dito. Kaya nung si Father Salazar, nagsabi siya sa amin na sumama kami sa Paris as word proclaimer. Kaya, wala nga to bili. Nag-uupo ako. Saka ang aking asawa. Sa madalit sabi, no, Ate Telma, siya ay talagang tumugon sa tawag ng ating mahal na ina. Oo. Alam mo, kanina sinasabi ni Sister, kinakabahan siya. Pero alam mo, Sister, nung narinig namin na ikaw ay 88 years old, tama po ba? Opo. At naglilingkod sa simbahan. Yan po. Kaya po, isang malaking pagpupugay po. Kayo po ay narito at kasama namin. So, sa loob po ng maraming taon na yon, so, paano po naging katuwang o inspirasyon ng mahal na Birhen sa inyong pagpapahayag ng salita ng Diyos
sa harap ng mga deboto dito sa Manawag? Ano po, in the first place, magiging ehemplo ako sa mga tao. Diba? Opo, ehemplo. Kasi pag hindi ka naman, pag masama ang pinapakita mo sa kanila, ano bang klaseng kwan yan? Nasa simbahan. Tama. Opo. Walang pipigil. Yes. Tuloy ang service kay Lord. Opo. Tama. At isang magandang paalala rin yun, no, Ate Telma, Ma'am Lourdes, na hindi puro salita lang, pero nakikita rin sa ating gawa at sa ating buhay ang ating pananampalataya. Opo. Kaya po ang ating pong mga seniors na nakikinig ngayon, tinatawag po tayo ni Birheng Maria, tinatawag po tayo ni Ma'am Lourdes, halika na po. Pwede po kayong mag-serve sa simbahan. Opo, may marami rin po na matatanda na nagsaserve po. Yes, so si sister po ay talaga namang representative lang po nila. Marami pa pong Lourdes sa Manawag. Kaya ayan, maraming salamat po, Ma'am Lourdes, dahil kayo po ay naging bahagi ng ating panayam at kwentuhan. At siguradong matapos man ang ating tanungan, kwentuhan, pero patuloy pa rin ang pagkasabuhay ng ating pananalig at pananampalataya sa ating Panginoon. Thank you po sa lahat. Thank you po. Thank you. Praise God. God bless. Praise God. Ayan. Kasalukuyan po ngayon na nakikita natin sa ating screen ang update natin sa ating live feed, no? Ma'am Telma, na ang mga tao ay patuloy, no? Ang mga deboto na talagang naglalakbay kasama nila ang ating Inang Maria. Ayan po, sa tingin ko po, aabot na tayo ng 250,000, ano? Ayan. So, at ngayon, pakinggan naman natin. Ayan. Ayan, okay po. Sige po. So, ayan po, live pa rin po tayo. Ayan, kitang-kita po ang ganda. maringal na kasuotan ng ating Birhen. Ang Maraming corona. Salamat po kay Nolly Kay at Ruel. kay Ruel. At Ayan pati po. yung mga taong ayan, nasa paligid nito, bawat talagang mga deboto, no, ay nag-aalay ng kanilang, hindi lang lakad pero alay ng kanilang panalangin. No? Yes. At malapit na tayo. Oo, Nanay Lourdes, napakaswerte mo kasi halos araw-araw nakikita mo ito. Opo, nagsisimba po. Malapit lang po ang bahay namin. Malapit lang po ang bahay namin sa simbahan. At makikita rin natin, no, Ate Telma, Ma'am Lourdes, na yung mga tao maaring hindi nakalapit sa Basilica ngayon, no, sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga lugar, sama-sama talaga sila na talagang bumabati at nagdarasal at nagbibigay ng kanilang papuri, no, sa ating Panginoon. Sister, yung service ninyo sa simbahan, ano po, lector commentator po, ano? Lector commentator Ano, po. nagbabasa pa si sister. Dapat pala talaga namang sanay na sanay sa pagbabalita ng mabuting balita ng Panginoon. At 88 years old. Matagal na po. Kaya Mula isa kay talaga Father kayong... Salazar. At saka, nakinto lang ako kasi marami ng mga bata na nagsuserve. Ayan. So, giving way to the young now. Opo. Nandun po kayo nung 50th? Opo. Ayun. Ayan. So, talagang umabot, no, kahit 100 years, no, ngayon. No? Kaya tamang-tama po. Dahil sa iba-iba mang edad, iba-iba man ang ating background sa buhay, hanap buhay, trabaho, talagang tayo ay tinatawag, no, ng ating mahal na ina. Ayan po, makikita po natin sa ating live screen na pabalik na po ang ating prosesyon. Napakaganda po. Napakaganda po ng ating nakikita. Dagat po ng mga devotees ang ating nakikita. Napakarami po. At yan po ang close-up ng ating Birhen ng Manawag. At syempre, no, Ma'am Lourdes, saka Ate Telma, talagang itong mga deboto natin na nagpapatunay sa kabutihan ng mahal na ina, may mga kanya-kanya talaga silang kwento. At tayo rin po, no, na nandito ngayon, maaring nagsisimula ka pa lang ngayon sa iyong debosyon, maaring ikaw ay matagal na, talagang one thing that connects us all ay tinatawag tayo ng ating Our Lady of Manawag. Ayan, gusto natin bigyang diin na ang debosyon ang nagbibigay buhay sa ating selebrasyon ngayon. At sa selebrasyon na ito, talagang bawat isa sa atin ay patuloy, no, na ibinibigay, no, ang kanilang mga panalangin. May mga nag-aas ng himala, no,
At meron pang kwento na answered prayers. Opo. At kung sakali man po na yung mga panalangin nyo ay hindi pa dinidinig, ay maaring may dahilan rin ang ating Panginoon. Kaya patuloy lang tayong kumapit no, sa ating pananampalataya. Sige, Sister Lourdes, ito na po ang inyong chance. Meron po ba kayong mensahe sa ating mga devotees? Huwag huminto sa pagdarasal. Kasi yung mga hinihingi ninyo, darating din sa tamang oras. Parang minsan rin, di ba, pag sa mga magulang natin, hindi naman lahat kaagad-agad binibigay sa atin pero nandun ang ating mga magulang, nandun ang kanilang gabay at patnubay sa atin. Ayan po. Maraming salamat po sa ating mga kapulisan, ng ating mga sundalo na talaga naman pong siniguradong ligtas ang ating prosesyon sa araw na ito. At ngayon naman, pakinggan natin ang isa pang awitin para sa Inang Maria na ating gabay at pag-asa sa buhay. Narito po si Binibining Kimberly Honrado. Inabot ng pagkabagabag, naway mapanagan ka, inirang natada na kahit anuman ang pangamba. Diyanin ka na sapagkat naroon ka. Niudos ng pikati at kadiliman Natin sa ating drone show ang logo ng Dominican Order na dumating po sa Pilipinas noong 1587. At noong 1587, simula nang sila ay dumating sa Pilipinas, sila ay nagpunta na sa iba't ibang mga mission territories at ang isa na doon ay ang Pangasinan. At dito po sa Pangasinan ay ating napuntahan mula sa San Carlos, Calasiao, Mangaldan at pang-apat po ay dito po sa pinagpalang bayan ng Manawag. At habang patuloy po nating inaantabayanan ng kanyang pagbabalik sa kanyang tahanan, ilabas po natin at iwagayway ang ating mga puting panyo habang idinadalangin natin sa Panginoong Diyos ang ating mga kahilingan. Nakikita sa ating kalangitan ang isang imahe ng ating amang si Santo Domingo na ang kanyang orden ay nagpapatuloy na kanilang gawain pangsimbahan dito sa bayan ng Pangasinan. Si Santo Domingo din ang ating itinataguring na fundador ng pagdarasal ng Santo Rosario. Mabuhay ang Santo Rosario! Mabuhay! Dito naman, nakikita natin uli sa ating kalangitan, dito sa taas ng simbahan, ang isang drone show at nagpapakita ng iba't ibang mga elemento na magpapaalala sa atin ng ating pagdedebosyon sa Santo Rosario. At isa na nga yan, ang Star of Saint Dominic. Ang 8-pointed star na traditionally attributed sa star na namataan ng ninang ni Saint Dominic nung siya ay bininyagan.
Atin naman pong alalahanin ang kwento ng mahal na ina sa ating drone show. Makikita po natin ang umpisa ng pagpapakilala ng ating mahal na ina dito po sa bayan ng Manawag. Nagumpisa po ito sa kwento ng isang farmer, ng isang magsasaka na habang siya'y naglalakad dito po sa burol ng mga pugaro ng Manawag, nakita po niya sa langit ang isang imahe ng mahal na ina na siyang tumatawag sa kanya na sana'y magtatag ng simbahan dito sa tuktok ng burol na ito. At simula noon, ang simbahan na yon ay lumago at nagkasama na rin ang simbahan ng paglago ng bayan na hinirang ng Birheng Maria. Yan, nakikita naman natin ang banal na Santo Rosario dahil ang Birheng Maria na nagpahayag ng kanyang sarili dito sa burol ng Manawag, ang siyang kinilala bilang Birheng Maria ng Santo Rosario. At ngayon, sa panahon na ito, malapit na po ang ating mahal na ina sa kanyang pagbabalik sa dambana ng Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Muli po, akin pong iniimbitahan ang mga tao na ihanda po ang kanilang mga panyo, ihanda po ang kanilang mga panalangin, at ang pagsalubong natin sa ating mahal na ina, gawin po nating masigabo at masiglang masigla. Ngayon po makikita natin ang lead cross na naroon na po, malapit na po sa paakyat, papunta po sa ating simbahan. Makikita po natin sa ating kalangitan, ang korona. Ang korona na siyang sumisimbolo ng okasyon ngayong taon na to, ang ika-100 taon ng simula nung nakoronahan ang ating imaheng Birhen ng Santo Rosario ng Manawag. At paalala po sa atin ito sa ating tema sa kapistahan ngayon, Birheng Maria ng Manawag, crowned in grace, leading us to Jesus. At itong korona pong ito ay hindi lamang po nagsisimbolo ng pagpapala na binigay ng Diyos sa ating mahal na ina. Hindi lamang po ito para sa ating mahal na ina, bagkus ito po ang tanda ng mahaba-habang pagdedebosyon ng mga tao dito po sa ating dambana ng Nuestra Señora de Santo Rosario de Manawag. At yan, kung ating kinikilala ang ating Birheng Maria bilang Reyna, ibig sabihin, ipinapahayag din natin ang ating pagsunod sa kanyang tawag. Kumbaga, dahil siya ang ating Reyna, siya ang ating magiging halimbawa sa pagsunod kay Kristo. At ang korona na yan ay pinapaalala din sa atin ang sinabi, ang nasambit ng Apostolic Delegate at that time, noong 1926. Nang sa gayon, siya ay ating kinokoronahan sa pamamagitan ng ating mga kamay at nawa sa langit, sa kanyang mga kamay naman, tayo din ay makoronahan, maging bahagi ng walang hanggang buhay kasama ng kanyang anak, ang ating Panginoong si Jesus. 100 taon ng grasya, 100 taon ng pagmamahal, 100 taong tanda ng ating pagdedebosyon sa mahal na ina ng Santo Rosario ng Manawag. At ngayon po, ang monogram na yan na namamataan natin sa kalangitan, ang magpapaalala sa atin ng ating patuloy na pagtangi sa ating Birheng Maria bilang ating ina at Reyna. Ave Maria, Hail
Mary. Ang mga katagang na yan ay matagal na paulit-ulit na nanggagaling, namumutawi sa mga labi ng daan-daan, libu-libong mga deboto na nagpapatuloy na nagdedebosyon sa Birhen ng Santo Rosario ng Manaoag. Ave Maria! At ngayon po, nakahanda na pong tumuloy sa ating dambana ang ating mahal na ina. Nais ko pong tayo pong lahat ay tumayo at salubungin natin ang ating mahal na ina.
bilang pagpupugay sa sentenaryo ng kanyang kanonikal na koronasyon. Ating tunghayan ang natatanging awitin na alay para kay Apo Baket, ang mahal na ina ng Santo Rosario ng Manaoag. Sa lilim ng iyong pagkalinga, Ina ng Diyos at amin ding ina, itago mo sa balabal ng pag-ibig mo, kaming walang matakbuhan liban sa'yo. Hindi man lang sumagi sa aming gunita, na sino mang nanikluhod sa'yo, ina, ay di mo sinagip o di mo dininig sa tuwing dumaraing at lumuluha. Huwag po ninyo kaming pababayaan, mga samo namin, huwag niyong tatanggihan, bagkus iligtas kami sa kapahamakan. O maluwalhatit, pinagpalang Birheng Maria. Hindi man lang sumagi sa aming gunita, na sino mang nanikluhod sa'yo, ina, ay di mo sinagip o di mo dininig sa tuwing dumaraing at lumuluha. Huwag po ninyo kaming pababayaan, mga samo namin, huwag niyong tatanggihan, bagkus iligtas kami sa kapahamakan. O maluwalhati, pinagpalang Birheng Maria. Huwag po ninyo kaming pababayaan, mga samo namin, huwag niyong tatanggihan, bagkus iligtas kami sa kapahamakan. O maluwalhati, pinag
Inang Birhen ng Manaoag! Viva Birhen ng Santo Rosario! Viva! Viva Apo Bakit! Viva Inan Maria! Salubungin natin ang ating mga panyo. Iwagayway po natin ang ating mga panyo. Dala ang ating mga panalangin. Sambitin po natin ngayon sa ating mahal na ina ang lahat ng ating mga panalangin. Ihiling po natin sa kanyang mahal na anak na si Jesus na gabayan tayo, tulungan tayo, lalong-lalo na ngayong naghihirap ang ating bansa. Sama-sama tayong manalangin sa ating pagsalubong sa Kanya. Ipakita natin ang ating pagmamahal na inipon ng 100 taon simula nang siya'y koronahan sa simbahang ito. Iwagayway po natin ang ating mga panyo. Sambitin po natin ang pangalan ng mahal na Birhen. Viva Santo Rosario! Viva Inang Manaoag! Viva Apo Bakit! Viva la Virgen de Manaoag! Mabuhay ang Santo Rosario! Mabuhay ang Birhen! Mabuhay ang Korona ng Manaoag! Mabuhay ang bayan ng Manaoag! Sa pagkakataong ito, ating itaas ang ating mga panalangin kasabay ng ating pagwawagayway ng ating mga puting panyo. Habang iwinawagayway natin ang ating mga puting panyo, para bagang ating sinusurrender ang lahat sa panalangin ng ating ina. Ngayon po, ating hilingin sa ating mahal na ina ang ating mga iniisip, ating mga concern sa ating buhay. Ibigay po natin sa ating pagsambit ng bawat sigaw natin ng kanyang pangalan. Nawa ay madinig tayo ng ating mahal na ina. At ngayon, papasok na po ang karosa ng ating mahal na Birhen. Walang init, walang pagod ang makapipigil sa atin para tunay na maging deboto at mahalin ang Birhen ng Santo Rosario. Ang pagsasakripisyo dito sa panahon ng ating centennial coronation ay lalo pang humihigit dahil sa ating pagmamahal sa ating mahal na ina. Sa panahon na ito na tayo ay nagsasama-sama, sama-sama din nating itaas ang intensyon ng ating komunidad. Dahil ang komunidad na to ang siyang bahagi ng ating pagdedebosyon ng mahabang panahon sa ating mahal na ina ng Manaoag. Ating salubungin ang ating mahal na ina ng Santo Rosario. Viva Virgen ng Manaoag! Viva Santo Rosario! Mabuhay ang Santo Rosario! Mabuhay Santo Domingo de Guzman! Mabuhay Birheng Maria! Iwagayway po natin ang ating mga panyo. Sambitin po natin ang ating mga dasal. Sa ating pagwawagayway, ating isinusuko sa kamay ng Birhen ang ating mga panalangin.
mga deboto ng Santo Rosario, narito ang inyong ina, narito ang inang Birhen ng Manawag. Mabuhay ang Santo Rosario! Mabuhay ang Birhen! Mabuhay ang bayan ng Manawag! Mabuhay ang patrona ng Pangasinan!
Contra hostes tuos, alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare dignatus es, presta quesumus ut per eius genetricem Virginem Mariam, perpetue capiamus gaudia vitae, per iundem Christum Dominum nostrum. Felix Legaspi III, ang prior at rektor ng Minor Basilica. Ngayon naman ating pakinggan ang kanyang mensahe ng pasasalamat sa lahat ng mga deboto. Magnificat anima mea Dominum. Kung tayo ho ngayon ay nagagalak sa ating kapistahan, sa isang daang anibersaryo ng ating selebrasyon ng koronasyon ng ating mahal na ina, pumalakpak ho tayo. Dear brothers and sisters, katulad ho ng ating mahal na Inan Maria, ang puso ko'y lubos na nagpupuri at nag-uumapaw sa galak ngayong sentenaryo ng kanonical na koronasyon ng ating mahal na ina, Apo Bakit ng Manawag. Mama Mary, happy 100th canonical coronation anniversary. Palakpakan ho natin yung ating mahal na ina. Sa mata ng langit, ang 100 taon ay napakaigsi. Kumpara sa buhay na walang hanggan, ang 100 taon ay tuldok lang. Sapagkat sa taong umiibig, ang oras ay mabilis. At hindi po tatagal ng 100 taon ang Our Lady of Manawag kung hindi po ito dahil sa inyong walang maliw na pag-ibig sa ating mahal na ina. Kaya unang-una ho po sa lahat, maraming salamat ho sa inyo, my dear pilgrims and devotees. Maraming salamat ho. Sa ngalan ho ng aming komunidad, the Convent of Our Lady of the Rosary, hayaan niyo pong pasalamatan ko rin ang mga sumusunod na nagbahagi ng kanilang pagod, panahon at pag-ibig para sa ating mahal na ina. In a very special way, I wish to thank Most Reverend Socrates Villegas OPDD for presiding over this afternoon's Eucharistic celebration and for his constant guidance and support for the Church and the Dominican community here in Manawag. Bishop Soc, maraming salamat po sa patuloy na pagbibigay ninyo sa amin ng gabay at inspirasyon dito sa inyong dioceses, Lingayen, Dagupan. Palakpakan ho natin si Bishop Soc. I wish to thank His Excellency Most Reverend Charles John Brown, D.D., Apostolic Nuncio to the Philippines, for presiding over the Mass and leading the reenactment of the canonical coronation earlier this morning. I also express my gratitude to His Eminence, Most Reverend Jose Cardinal Advincula D.D., for delivering the homily in the morning Mass, and the bishops and clergy from different dioceses and religious congregations for gracing today's event. To our President, Ferdinand Marcos Jr., accompanied by the First Lady,
Marie Louise Lisa Araneta Marcos. Maraming salamat po sa inyong pakikilahok sa ating pagdiriwang. I also thank Honorable Jeremy Aherico Rosario, our Mayor, Municipal Mayor of Manawag, for his assistance and close collaboration with us in ensuring the success of this year's celebration. Maraming salamat ho, Mayor. Palakpakan ho natin si Mayor. Sa lahat ng government officials na dumalo at sa lahat ng mga Manawagenyos na nakiisa sa ating selebrasyon, maraming salamat ho sa inyo. Sa mga kapatid kong Dominikano, lalong-lalo na kay Father Filemon de la Cruz Jr. OP, Prior Provincial of Dominican Province of the Philippines, Father Jeff Aitona OP, overall in charge of Production and Program Director, Father Wilhelm OP, Consultant and Assistant to the Production Head, Father Jesse R. Yap OP, Rector and President of Colegio de San Juan de Letran, Manawag, Father Richard Ong OP, Rector and President of the University of Santo Tomas, Manila, Father Jerome Hieronymi OP, Parish Priests of Our Lady of Manawag Parish, Father Roberto Luanson OP, Vice Rector for Finance of UST Manila, Father Jose Maria Tinoco OP, Regent of UST Conservatory of Music, together with Professor Maria Alexandra Iniego Chua, PhD, Dean of the UST Conservatory of Music, at sa lahat ho ng miyembro ng UST Orchestra na tumugtog ho ngayong araw. Maraming salamat ho sa inyo. Napakaganda ho ng pagtugtog nyo para sa selebrasyon na ito. Father Winston Cabading OP, Rector of the National Shrine of Our Lady of the Rosary of Lanaval de Manila, Father Felix de los Reyes OP, Master of Students, Dominican Student Aid. At sa lahat ng kapatid ko ho, mga Dominican Fathers, Dominican Friars, na nanggaling sa iba't ibang komunidad, maraming salamat ho sa inyong pakikisa sa ating selebrasyon. The Dominican Student Brothers and the Tiples de Santo Domingo, palakpakan ho natin sila, led by Sir Eugene de los Santos for uplifting our hearts with the gift of music. Maraming salamat ho. In a very special way, the church in Manawag would not be standing here today if not for the first Dominican missionaries from the Holy Rosary Province who first erected a mission area on this very hill in 1605. To the sons of the Holy Rosary Province, thank you for being one with us and entrusting to us this mission in Pangasinan. Sa mga religious and diocesan priests and seminarians na sumama ho sa ating selebrasyon ngayong gabi, ngayong hapon, maraming salamat po. Kay Mr. Erwin and Mrs. Darlene Shornack, taos-pusang pasasalamat ulit mula sa aming komunidad for making this centennial celebration truly majestic and magnificent. Mula sa church renovations hanggang sa paghahanda ng centennial. Maraming salamat sa pagiging dasal na sinagot ni Mama Mary for us here in the Minor Basilica. I also personally thank Honorable Al Tenco for his constant support and care for the Minor Basilica facilities. Maraming salamat, Sir Al. At salamat din ho kay Mr. Kit Villanueva at sa kanyang mga kasamahan. Sa lahat, maraming salamat, Sir Kit, sa lahat ng tulong na ibinigay nyo para sa ating selebrasyon. We also thank the UST Communications Bureau, led by its Director, Mr. Philip Jose Hernandez. Maraming salamat ho. Kung nag-enjoy ho kayo sa ating production ngayon, dito sa loob ng simbahan at sa labas ng simbahan, sila ho ang may
plano at maganda ho yung pagka-execution ng kanilang pinagplanuhan ho. Kay Direk Marvin Relyamas, Broadcast Director, Don Ginto, Technical Director, Gina D. Quizon, Production Manager, Alan Theo Hernandez, Floor Director. Maraming salamat ho. Palakpakan ho natin sila. Promise ko na hindi na po ako iiyak. Pero kanina dahil sa ganda ho ng production ay gusto kong umiyak ulit. Pero promise ko sa sarili ko, hindi na po iiyak. We also thank our media partners, Father Roy M. Billion, CEO and President of Radio Veritas, and Vice President for Operations of TV Maria. Diocese of Cubao Social Communications Ministry, Mr. Manny V. Pangilinan, isang deboto rin ho, President and CEO PLDT. Maraming salamat ho sa inyo. At nais ko rin ho magpasalamat sa Events 8 na sila ho yung namahala sa lights and sounds. Salamat din ho sa video gear, sa cameras, and other production equipment. Maraming salamat din sa Dragon and Fireworks, sa kanilang drone show and fireworks. Palakpakan ho natin yung Events 8, video gear, and Dragon Fireworks ho. At salamat din do ako sa Sabin Studio. Kasama po pala namin palagi sa mga selebrasyon dito sa Minor Basilica. Kuya Sabin, maraming salamat po. Nais ko ring pasalamatan ang mga nag-ambag ng kanilang suporta mula sa mass sponsors nitong Novena Masses, mga miyembro ng BECs at parish ministries and servers, sa mga basilika employees na nabanggit ko na, hanggang sa mga nagbigay at nag-ayos ng mga bulaklak at naghanda ng mga ilaw, sounds, traffic, upang matiyak na maayos at ligtas na pagdiriwang natin ngayong taon. Nais ko lang banggitin yung mga sumusunod, lalong-lalo na sa gumawa ho ng damit ng ating mahal na ina at yung kanyang crown set na napakaganda. Maraming salamat kay Noli Manalang and Ruel Dionisio. Palakpakan ho natin sila. At yung donor ho natin ng crown set ng ating mahal na ina, Mrs. Susan Boayes and family, maraming salamat po. At yung donor din po ng sayal ng ating mahal na ina at bulaklak ho ng kanyang karosa, Mrs. Daisy Browan and family, maraming salamat po. Sa lahat ho na nagbigay, tumulong, na hindi ko nabanggit, pasensya na ho. Marami ho. Kasi palaging nagtatanong, Father, gusto naming tumulong. Kaya lang, yun, hindi ko minsan matanggap yung pagtulong kasi nga meron nang gumawa. Pero nagbigay ho ng intention kasi sinasabi, Father, para sa 100 years. At minsan, mangyari lang yan. At hindi ho namin aabutin yung 200 years. So sa lahat ho na nagbigay, tumulong, at kahit ho hindi natuloy yung kanyang pagbigay o pagtulong, maraming salamat pa rin ho sa inyo. At nakakatuwa, maraming salamat kasi level up ho lahat ng ginawa nyo. Sa bulaklak, sa damit ng ating mahal na ina, sa lahat ho ng ating production, level up ho, 100 years fit for the centennial. Maraming salamat ho. Palakpakan ho natin yung mga tumulong ho sa ating selebrasyon. At sa lahat po na nandirito ngayon, o di kayo nanonood sa ating mga streaming platforms, sa katunayan po, sabi ko kanina, hindi tatagal ang debosyon dito sa Manawag kung hindi dahil sa pag-ibig ng mga deboto. Pero sa totoo lang po, ang dahilan talaga ng patuloy nating pagdedebosyon ay dahil patuloy nating nadarama ang pagmamahal at pagtawag ng ating mahal na ina. To our dearest mother, Inad Maria, Apo Bakit ng Manawag,
Walang hanggang pasasalamat po sa lahat ng pagpapala, biyaya at grasyang natanggap namin sa pamamagitan ng iyong paggabay, tulong at panalangin. May you never cease calling us to your Son Jesus, and may we never tire of heeding and responding to your call. Mga kapatid, mga kapwa-deboto, magkita-kita pa tayo ulit sa susunod na pagdiriwang. At naway, baunin natin ang diwa at grasyang natanggap sa Centennial Celebration ng Our Lady of Manawag. Mabuhay ang Reyna! Mabuhay ang Ina ng Santo Rosario! Viva Virgen ng Manawag! Maraming salamat ho. Na ang pagbabalik ng mahal na ina Birhen ng Santo Rosario ng Manawag sa kanyang trono. At habang inihahanda ang pagbabalik ng ating mahal na ina sa kanyang trono, ating mapapakinggan ang pagbabalik ng pagkanta ng Gozos et Katawanten Santa Maria et Manawag. Kakantahin po ito ng isang lokal mula dito sa Manawag, si Miss Julia Estrada. Bito't tawan na madlang, Emperatriz, asan katagian? Marian Daya, nakasantosan, Ostungan, kami pangkasya. Manawag subalayang aran, say Inoy Diyos akatawan. Marian San kasimpitan, Virgenia arit katawanan, patronatayon san kaplayan, tialan tipinayawaran. Marian Dayat, nakasantosan, Ostungan, kami pangkasyan. Diyay pinmayawan, lantinan saman, sumusurin, balitok bilang. Adooy agamtay ngaran, impat nagmo pamaakaran. Himbus agmon antitantan, panangarong asan karlangan. Marian Dayat, nakasantosan, Ostungan, kami pangkasyan. Manawag lanti pangingaran, taman tawag at katoo
Mariandayat nakasantosan Ostuman kami pankasyan Diadalin no dayat man no nalik na mi kairapan si kalay pa pikasiyan at tangayan min mangilaban dapat ngaran mo'y nakilyaw tulong muntang pol na pagnagan Mariandayat nakasantosan Ostungan kami pankasyan no sikain ay tawagan mga sikan andi tantan taas sa limilan araman inlaban mo kamit beblay yad salot okol katapan sikay kuta minsan kalatan Mariandayat nakasantosan Ostungan kami pankasyan manawag sombalayang aran sa inay Diyos akatawan Mariansan kasimpitan Virgenia arit katawanan patronatayon san kablian tialan pinayawaran Mariandayat nakasantosan Ostuman kami pankasyan magkapakomon ansawan manolongan kalapagan pikasim paray masagsagang awan tawag at mabling aran Marian Virgen amarlang agamo kami iliwanan Mariandayat nakasantosan Ostuman kami pankasyan
pagluluklok sa imahe ng Birhen ng Santo Rosario ng Manawag, ating awitin ang Centennial Hymn na pangungunahan ng Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag Music Ministry. Po ay magdarasal ng ating act of consecration na pangungunahan ni Mr. Paul Sarmiento, isang magsasaka mula sa Barangay Oraan East, Manawag, Pangasinan. Please, please. All together. Act of consecration. Queen of the Most Holy Rosary. Refuge of the human race. We humbly prostrate ourselves before your throne, confident that we shall receive mercy, grace, assistance, and protection, not through our own inadequate merit, but solely through the great goodness of your maternal heart. May the sight of the widespread material and moral destruction, the sufferings and sorrows of countless human beings move you to compassion. O Mother of Mercy, obtain peace for us from God,
and procure for us those graces which prepare, establish, and assure that peace. Queen of peace, pray for us and give to the world and the entire Philippines the peace for which we are all longing, the peace in the truth, justice, and charity of Christ. Lastly, O Queen of Heaven, as the Church, the entire human race, are consecrated to the Sacred Heart of Jesus, so that in reposing all hopes in Him, He might become for them the pledge of victory and salvation. So we in like manner consecrate ourselves, Queen of the most holy, you who have chosen to raise your throne of mercy in Manaoag, to be the beloved protector and the patroness of the province of Pangasinan, to bestow your graces on us, your children. Banish this valley of tears, look down with your eyes of mercy upon us, who are beset with so many dangers of body and soul. You know, see it, divine Son, death, our death, amen. At dito po nagtatapos ang ating pagdiriwang ngayong taon. Matapos man ngayong gabi ang mga pagdiriwang, patuloy pa rin ang ating pagdedebosyon sa ina ng Santo Rosario. Makita-kita po tayo sa susunod na kapistahan ng mahal na Birhen ng Santo Rosario, Ina ng Manaoag. Viva la Virgen! Viva! Viva Santo Rosario! At dito na po nagtatapos ang ating special studio coverage para sa Centennial Celebration of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Sa gabing ito, hindi lamang tayo naging saksi sa isang makasaysayang pagdiriwang. Nakikisa rin tayo sa buhay na pananampalataya ng sambayanang patuloy na kumakapit sa kanilang mahal na ina. Mula sa muling pagsasabuhay ng koronasyon ng mahal na Birhen ng Manaoag, sa Pontifical Mass, sa maringal na prosesyon, sa mga panauhin, sa mga awiting inialay, hanggang sa pagluklok sa mahal na Birhen sa kanyang dambana. Talaga namang ito ay gabing puno ng biyaya, pasasalamat at pag-asa. Maraming salamat po sa lahat ng nakiisa sa ating mga nakapanayam, sa mga performers, volunteers, sa mga tagapaglingkod ng simbahan, at higit sa lahat sa inyong mga deboto na nanatiling nakatutok at nakiisa sa panalangin mula kaninang umaga. Naway ang blessing na ating natanggap ngayong gabi ay manatili sa ating mga puso, tahanan
at pati na rin sa ating araw-araw na pamumuhay. At naway sa bawat pagsubok, lagi tayong tumugon sa paanyaya ng ating ina na hindi nagsasawang makinig, maggabay, at magmahal. Ako po, si JC Libira. At ako si Telma, isang makasaysayan at mapagpalang gabi sa ating lahat. Viva Inang Maria! Viva Apo Bakit!